Hello mga ka-entreps! May tanong ka ba sa tax? May problema ba kayo sa BIR? Baka naman pinapangungot na kayo sa dami ng babayaran. Good news! This Sunday might be your lucky day. Kaya samahan nyo kami sa EntrepRadio 2 p.m. sa BGA Radio para sabay-sabay nating sagutin lahat ng mga tanong nyo at makaiwas buwisin tayo. Download nyo na rin ang TaxRace PH app. Libre lang para mag-chat tayo anytime, anywhere. So, see you mga ka-entreps! Magandang araw mga ka-entrep. Subaybayan po natin ang ika-4 na episode ng EntrepRadio Entrep Academy tungkol sa pag-aaral sa literasiyang pananalapi sa darating na Linggo, March 21 sa 3:30 ng hapon. Tatalakayin po natin ang tungkol sa kahirapan, mga sanhi, epekto at solusyon tungkol dito at kung bakit napakahirap sugpuin ng kahirapan sa ating bansa. Pandayin at linangin po natin ang ating kaalaman, kalakasan tungo sa pag-unlad dahil iba ang may alam. Kita-kits mga ka-entrep! "2020 was the year we all looked forward to. It's the start of a new decade. It's the year of perfect vision. Or so we thought. And then the pandemic happened. Now, 2020 has become the year that ushered in the new normal. But in spite of that, here in Creative Voices, we believe it's still the perfect year for your voice to be heard. This is Creative Voices 2020. Bigger, bolder, better. And yet still and always the home of the best Filipino voice-over artists. We provide a pool of hundreds of voice profiles. Male or female, young or mature, calm or energetic. In English, Tagalog, and other Philippine dialects. Tuloy ang kwento. Padayon ang istorya. Ituloy ti istorya. Istorya continua. Isundo may istorya. Padagos lang ang satuyang istorya. Padayon ang imo nga sugilanon. Tuloy ang kwento. An online platform for selecting, booking, and obtaining the perfect voiceover for your commercial, movie, corporate video, e-learning, telephone system, etc. You name it, we voice it. State-of-the-art recording studio, equipment, and software for a guaranteed crisp and clear audio quality. Online workshops on voice acting, home studio setup, and audio editing. We have produced over 2,000 graduates from VoiceWorks, our popular voice acting workshop since 2005. And the pandemic is no reason to stop. Vision 2025 to be the leading national network of young Filipino voice artists and creative voices. Mission to provide developmental opportunities and platform that empower young Filipino voice artists in every corner of the Philippines to use their voices to promote positive social change. Adapt, adopt, adept. We create a culture of giving, sharing, loving, and caring. And disrupt the culture of selfishness, greediness, and ungratefulness.
We give every unheard and aspiring Filipino voice artist an opportunity to rise above the noise and be heard. Be part of the new normal created by Creative Voices 2020. Join Certified Voice Artist Program. Creative Voices 2020 Vision 2025. Creative Voices Productions. www.youtube.com/thevoicemaster. #VoiceFromHome. Dahil basta boses, Creative Voices. You don't know how to do your tax compliance, or you have any other questions, well, you can just ask the Tax Whiz. Mon himself will be available for consultation through the app. Make taxes easy with the Tax Whiz PH mobile app. Most people are afraid of taxes, even the word itself lang. Why should we pay taxes? We know where our money is going. There's no point in it. But the thing is, sa lahat naman ng ginagawa natin, halos may kakibat na tax eh. Just because they're not following the law doesn't mean that we shouldn't, because then nothing gets done. ACG wants to help other young businessmen, young entrepreneurs, make sure their taxes are good, they understand what tax is all about. A fairer playing ground when it comes to business. There's no excuse being ignorant and not knowing about it, because knowledge really is power. Kailangan lang ma-educate and ma-orient yung mga tao na magbayad ng maayos. They're really trying to help everyone out by paying less taxes, but legally and paying it right. Hindi dapat matakot yung mga tao sa pagbabayad doon. Hey, we're all working together in one ecosystem eh. Let's make the ecosystem stronger. Lahat ng gagawin mo ngayon will affect yung tomorrow. And by paying taxes, we're helping actually everybody. Hear the voices of greatness on the World Wide Web. VG8 Radio, the voices of greatness. Narito na ang inyong bagong magiging Sunday afternoon habit sa VG8 Radio. 2 oras ng inspiration, motivation at empowerment sa makabagong paaralan ng buhay sa online world. EntrepRadio Online. Invest early in life and be an entrepreneur. Ito ang susi sa inyong tagumpay. Matuto ng mga tips, techniques at best practices sa pagsisimula ng negosyo. EntrepRadio Online.
Magandang hapon mga ka-Entreps! Narito na ang programa para sa makabagong Filipino entrepreneur. Makakasama niyo kami tuwing Linggo, alas 2 hanggang alas 4 ng hapon para sa usapang punong-puno ng kaalaman sa pagsisimula ng inyong pangkabuhayan. Tama yan, partner. Alam mo, we inspire greatness, excellence, and success in every Filipino entrepreneur. Dahil dito sa EntrepRadio, may puso ang pagnenegosyo. Kaya Luzon, Visayas, and Mindanao, isang maganda at maaraw na hapon sa inyong lahat mga ka-Entreps. Hatid namin sa inyong 2 oras ng information, inspiration, motivation at empowerment para sa ating makabagong Filipino entrepreneurs. Welcome guys to EntrepRadio Online, the voice of Filipino entrepreneurs. Yes, so guys, make sure to like and follow the EntrepRadio page. It has a lot of informative content about entrepreneurship, which is specially made for the Filipino entrepreneurs. Kaya like and follow na mga ka-Entreps. Yes, partner. Partner, kamusta naman ang linggong nakaraan mo, partner? Busy. Oo nga. At saka ang bilis ng oras, no? Imagine. Yes, as always. Tapos ng first quarter. So Oo nga. buwan na. Ilang araw na lang, filing na naman ng taxes natin, 'di ba? Mga negosyante. Oo. Kaya pasok na pasok talaga yung topic natin today. Exactly. Yan. Para sa mga ka-entreps natin dito na nagkakaproblema para sa mga pagbabayad ng buwis or some other tax-related problem, manood kayo ng episode na to. I mean, talagang tutukan nyo kasi ang guest natin mamaya is one of the most, expert pagdating dito sa pagsosolve ng problema sa tax natin. I think he's more than an expert, partner. He's a whiz. Exactly, no? Whiz niya. Kaya yun yung bansa. And also, thank you pala. Shout out to our previous guest, si Miss Maricel Pablo of iVegan Restaurant. No? Talagang vegan meals and dishes naman ang kanilang forte. No? Oo. And shout out talaga kasi their food is not only healthy, but it's delicious. Talaga. Hindi, you wouldn't know na you're eating non-meat food. Ang galing. Right, no. And I think even the nutritional values niya, I mean, talagang pwede mo pang substitute, lalo na if you need to or if you want to, no? I mean, this is a good choice, no? A good alternative. And ano pa ba, partner? Anong ongoing natin ngayon? Ongoing ang batch 6, partner. So now they're on their 3rd week and I'm sure they're learning a lot and soon they will join us as certified voice artist. And batch 7, partner, is coming. Eto yan, no? Batch 7, which is on May 8 na. So nakaschedule na mga ka-Entreps, no? If you want to be a certified voice artist, just visit certifiedvoiceartist.com. You can see all the information there, no? And makikita nyo, no, kung anong ginagawa ng program na to, paano makakatulong sa inyo. So that's May 8 for batch 7. Yes, so batch 7, napakabilis ng panahon. We started exactly last year yata, no? Batch 1 and now we're on batch 7. And wow, ang dami-dami na natin. It's a big, happy family. Yes, indeed. Yes. Tapos, ano pang balita natin? Not so happy naman, partner. This is not so happy naman. Ayan, on COVID updates tayo. So ngayon, we have 656,056 nationwide cases. Ang dami. And 80,642 active cases. So ngayon, we're averaging on around 70,000 cases a day. And that's a Almost lot. 8,000, no? I mean, that's hindi biro yan. Talagang seryosong to, no? And kaya nagkakaroon na ng mga lockdown, no, in some parts of the Philippines, which is... well, what else can we do as a third world nation? We don't have as much infrastructure, no, as first world nations. I guess if kayo yung naging pinuno or leader ng ating bansa, what would you do, diba? So, kayo ang mga ka-Entreps, kung meron kayong magandang survey and partner.
Dapat may poll tayo, no? So, greetings din pala. Greetings sa mga live viewers natin and yung mga nagko-comment dyan. Check natin. Uy, meron tayong... as early as now, partner. From Miss Grace Capuli, no? Pa-shoutout sa Mountain Heights High School. Ang aming principal si Ma'am Amelia Diaz Sony, sa lahat ng faculty and staff. Stay safe po and God bless. Salamat po sa panonood, Miss Grace. Shout out daw sa Mountain Heights High School. Shout out! Hello! Yes. Hello, Mountain Heights High School. Yan, shared done. Uy, salamat din sa pag-share, no? And good afternoon. Thank you. At ito talagang every week to. Sobrang it's always a joy to see her pag nagko-comment na siya. Hi, Pao! Sabi ni Pao, hello mga ka-Entreps. Great day, Sir Rene and Miss Faith. Great day, Pao! Great day to you too, no? Happy Sunday. So, yon. And also, hello na din sa mga ka-Entreps na may mga sariling negosyo na gustong ibahagi ang kanilang mga tagumpay at paghirap na dinaanan o dinadaanan nitong new normal, no? Kung meron kayong gusto i-share, just send us a message, no? And we can have you in the show. Oo nga. Alam mo, partner, we made this show talaga as a platform for all the the Filipino entrepreneurs, not only in the Philippines, but around the world. So, alam mo yun, we are so open to have them on the show. And, ako na to. Shout out sa CVA gamers. Yung CVA gamers na mahilig maglaro ng games, no? Meaning sa computer or sa personal entertainment devices, no? Iba, hindi yung games na paglalaro like sa puso. Ibang gamers po ito, mga ka-Entreps. Shout out sa kanila. So, yan. Okay. And now, here we go. EntrepRadio Online. Narito na ang inyong bagong magiging Sunday afternoon habit. Alam mo, partner, pag ganitong mga Sunday, talagang maraming nangyayari, no? At pag live. Katulad nito. Kapag live. And we encourage you, mga ka-Entreps, to interact with us by asking your questions in the comments section below. No? So just type away and stay with us until the end of the show for a chance to win a prize just by typing our Entrepedia tips. Right. So now, since you've mentioned Entrepedia tips, it's time to call Mr. Entrepedia to give us more information about our tips for today. Hello, Hello, Chase. Good afternoon. Yes, good good afternoon. afternoon. Sir Renee, hello, mga ka-Entreps. Great day. Hi, Chase. Hello. This is Mr. Entrepedia back for this new season again for a new set of informative and useful tips, especially for our fellow entrepreneurs, our Entrepedia. Now, what is Entrepedia? It is a collection of information or data that is useful and helpful to the modern entrepreneur. Or sa Tagalog, ito po ay mga koleksyon ng impormasyon o data na nakakatulong o kapaki-pakinabang sa mga makabagong negosyante. In short, sobrang full of information, diba? So guys, take note because we are giving out this Entrepedia tips around the show. So we have in the start, in the middle, and after. Before we end. And we are going to give you prizes if you can give us the Entrepedia tips if we ask you about it later on the show. Yes. Okay. Thank you, Miss Faith. Now, the RCC has made life easier for entrepreneurs. They can organize one-person corporation or OPCs or corporations with only one stockholder and be able to enjoy the rights and privileges that traditionally organized corporations are entitled to. So, for our Entrepedia tips, these are our 3 benefits of being a one-person corporation. So let's start off with the first Entrepedia tip.
Entrepreneurship tip number 1. Easy perpetual succession. So a one-person company, being an incorporated entity, will likewise have the component of perpetual succession and will make it simpler for entrepreneurs to raise capital for the business. The OPC is an artificial entity from its proprietor. Creditors should, therefore, be warned that their claims against a business can't be squeezed against the proprietor. So that was our first Entrepreneurship tip, easy perpetual succession. Back to you guys. Yun, no? Syempre, we are going to ask Chase about his thoughts, right? Yes. What can you tell us about the one-person corporation? Ano ba tong OPC na to? Bagong-bago to eh. So, malamang hindi pa lahat ng ating mga, ka-entreps ay alam to. Right. So, as per the definition that I've read so far, it is perpetual succession is the continuation of a corporation or other organization's existence despite the death, bankruptcy, insanity, change in membership, or an exit from the business of any owner or member. So basically what this means is that your business is separate from yourself. So, excuse me. Ow. All right. Not cooperating, throat. Not cooperating. All right, give me a second, guys. All right, so what this means is, from the perspectives of, say, an investor, they'd be more inclined to help you out if you were an OPC, because they know that this, if you were to, say, pass away or like if anything happens, the business would still stay, and they'd feel that their investments would be safer because the business is separate from you, the owner, or the lone shareholder that manages the business. So being a one-person company allows for that. Set that up really quick. You know. Yeah. I think that's a very good point, no, Chase? Yun nga na. Kasi nga, ang corporation may sarili siyang legal identity na sinasabi, no? Yes. So kung kunyari magtatayo kayo ng tindahan, kung manguutang kayo and kunyari hindi na bayaran, pwedeng singilin ng nagpautang sa inyo diretso sa inyo mismo. So kayo ang magbabayad, no? So pwede nilang kunin kunyari yung sarili ng pagmamayari like yung sasakyan or bahay in the worst case scenario, no? Or any assets or any assets that you have. Pero if you set up the one-person corporation nga, which means may sariling legal identity ang company nyo, yung tindahan nyo na nang utang, meaning hindi kayo, yung company nyo yung nang utang hindi kayo pwede balikan diretsyo nung nagpautang kung sakaling hindi nabayaran. So meaning, doon lang sa assets ng kumpanya, sila pwedeng kumuha ng pambayad. So, kumbaga may separation between personal assets, yes, and yung corporate assets, no? So that's one of the advantages, no? Yes. So yon. So kung may mga tanong kayo ka-entreps, just post your questions here, no? And we'll answer it as it comes along, no? So yon. Okay. Ikaw, partner, do you have a take on this? Meron ka bang masasabi tungkol dito sa OPC? So yun nga, I think it's wiser for business, for solo personal owners to have this kasi parang you have a separate entity. Ikaw as somebody, 'di ba, parang separate entity dun sa company mo. So yun nga, if you have your properties, hindi siya mahabol. As opposed to you're the sole proprietor, 'di ba? Parang hahabulin ka talaga pati yung mga napundar mo, mahahabol nila. Exactly. Tama yun. So, hindi naman sa nagtatago tayo na magbayad sa ating mga utang, pero this is just sort of a protection din para sa iyo and sa iyong pamilya, di ba? Ang purpose naman ng pagtatayo ng negosyo is para matulungan mo ang sarili mo at ang pamilya mo, and kung mawawala din, sayang. So, this is a good thing na nangyari sa atin na nagkaroon tayo ng one-person corporation. So, yun. So, Chase, thank you for that information. We'll see you again later here on Entrepredia. Thank you, Mr. Entrepredia. Yeah, sure. You'll see me Huwag later. natin masyadong mamiss si Chase kasi he will be back.
We got two more, guys. See you later, I'm coming Chase. back. I'll be back. See you, Chase. Oops. Yun. So, partner, anong nasa na tayo ngayon? We are now. Yes. Go We're ahead. going to introduce now our first guest, no? Ang first guest natin is the co-chair of the Ease of Doing Business or EODB Task Force on Paying Taxes, no? With the Whiz PH mobile app as his brainchild to make tax compliance easier and simpler. He was recognized as one of the 2017 Outstanding Young Persons of the World, the 2016 Digital Mover, and one of the 2015 the Outstanding Young Men of the Philippines or TOYM. He's also an Asia CEO Young Leader because of his tax advocacy and expertise. No? And he's also the recipient of the Metrobank Foundation's Award for continuing excellence and service. Oo, ang haba ng ating ang haba ng credentials ng ating guest, 'di ba? So Meron mga pa ka-entreps, credential, meron pa. So mga ka-entreps, I suggest as early as now if you have questions about tax, i-type nyo na sa comment section kasi minsan lang 'to, 'di ba? Yes. So mga ka-entreps. currently he is the chairman and CEO of Asian Consulting Group or ACG, the Philippines' first tax hub for top corporations, SMEs, and celebrities in the Asia Pacific, and founding trustee of the Center of Strategic Reforms of the Philippines or CSR Philippines. Kaya pala, partner, ang dami nating nakitang videos na may mga kasama siyang celebrity, diba? So the advocacy part, he's also the advocacy partner of Bureau of Internal Revenue or BIR, the Department of Trade and Industry, DTI, and Anti-Red Tape Authority or ARTIA, on the ease of doing business. He is also considered the most prominent advocate of genuine tax reform, no? A sought-after speaker and most celebrated tax consultant to high-profile individuals and celebrities. So talagang very credible siya kasi talagang hinahanap siya ng mga malalaking kumpanya, no? At saka mga celebrities, as mentioned, no? He is often invited as a tax expert resource in conferences and legislative committee hearings. He writes for various publications din, no? Like the Philippine Daily Inquirer, Business World, and has an online column called #AskTheTaxWhiz via Rappler, no? So, ladies and gentlemen, Ito na. please, we'd like to present to you Mr. Mon Mr. Mon Abrea. Abrea. Hello po. Magandang hapon. Good Hi, Sir afternoon. Mon. Good afternoon. Rene, hello. Magandang hapon po. Good afternoon, Sir Good Mon. afternoon Welcome to po, sir. EntrepRadio. Thank you for guesting me on a Sunday. Nako, sir. Thank you for your time talaga. Sobrang we appreciate it. Thank you po talaga. Alam namin busy kayo lalo na ngayong panahon na to, no? Magta-tax season na. Actually, tax season na nga, 'di ba, sir? Yes. As early as Kaya January 1. Tax season na. Oo. Talagang naghahabulan na timely actually. talaga. Oo. Sir Mon, para din doon sa mga hindi pa nakakakilala sa inyo, could you give us a little introduction about you and or your company? Well, we started everything as an advocacy. When I joined BIR in 2009, I was given a mission to understand the bureaucracy, the corruption in the institution, in the agency. And almost 2 years after that, I also used it for my MBA sa aking strategic paper. And pinropose nga natin yung blueprint of genuine tax reform, which involves legislation, administration, and education of the tax-paying public. So when I left BIR in 2010, we started the roadshow. So umikot kami sa buong Pilipinas. Sinimulan namin sa mga eskwelahan. We started demystifying or putting some different flavor para maging interesting yung taxes. In fact, we even published a comics. Ang title niya, Ba't Ganon? Bakit ako may tax? Meaning para lang talagang maging exciting, interesting, and di ba?
And we work with celebrities and other personalities. Kasi nga, kung ako lang, baka wala naman talaga makinig o manood, di ba? So, we really work with different groups and individuals to push a tax reform that involves lowering our taxes through legislation, automating the process, working with BIR, and educating the public. Kaya tayo may libro, kaya tayo nasa social media, kaya nakilala yung the Philippine tax Whiz. It's not because we want to put ourselves in the pedestal or kami lang ang magaling. No, maraming magaling pero mas maraming nahihirapan, nalilito at hindi lang gagawin. That's why we also developed the Tax Whiz PH mobile app na libre din. They can download already and ask questions, use the tax calculator, the tax calendar, and ang pinakamaganda doon, you can file your income tax return for free using the app. So, pag tinignan mo, lahat ng ginagawa namin, it's all because of the advocacy. And since we needed fundings, ayaw naman namin manlimos, we incorporated the Asian Consulting Group so that we can charge those who can pay our professional expertise and give it for free to those who cannot afford, those who are afraid, those who are trapped into this under-the-table negotiation with BIR. So, yun po. Kaya nagkaroon ng Asian Consulting Group, and we are very thankful to our government, our media partners, and all these digital platforms na pinakikinggan o gustong malaman ng opinion o tinutulungan ng aming advokasya kasi hindi namin naman kaya talagang mag-isa. May hirap po baguhin ang isang sistema na mas matanda pa po sa atin, more than 100 years na po ang BIR. Diba po? At sa Biblia pa lang, ayaw na talaga natin ng buwis. Kaya mahirap po talaga yun. Sermon, pero you deserve a standing ovation for ay wow, salamat po. Ang galing-galing niyo po. Thank you so much. Maraming Kasi for people na talagang kasi nga naman I really think na yung initiative niyo with the celebrities is very effective kasi people know celebrities better than tax. Diba? So now they're listening to the celebrities about tax, which is very smart. We are also grateful to them kasi alam mo, hindi naman sila pwede maging ambassador kung hindi sila nagbabayad ng tamang tax. So the premise or requisite is we help them understand and pay their taxes correctly. And they don't need to really promote it. Just show up whenever it's needed sa mga online or dati sa mga events and just share their experience. Like James Reid, I don't give him script. Whenever he's being asked, he just shares to the public na dati hindi niya naiintindihan, dati takot din siya, dati ina-avoid niya yan, pero ngayon he's more aware and he can ask questions kahit kanino when about his taxes, and he knows that because of our app, anything can be clarified immediately, anytime, anywhere. Hindi mo na kailangan magpa-appointment or magbayad ng consultant. So I guess it's really experiential na dapat may magpatotoo, may mag-share, may testimonial na talagang kaya naman pala. Pwede naman palang hindi matakot at maglagay sa BIR. Pwede naman palang tayo ang mandarag sa mga corrupt na BIR examiners kasi sila yung mali. So pwede tayo maging tama. Pwede tayo maging mapayapa. Diba? And it makes taxation a lot less intimidating. Thank you po. Diba? So, sir, eto na nga. So, simulan na natin. Ito nang pinaka-importante talaga eh. What is taxes? What is tax? Sagutin natin yung what is tax? Oo, alam niyo po, sa buong mundo. Sorry, why do we need to pay it pala? Sorry. Yes. So, what is tax and why do we need to pay it? Sa lahat ng bansa, sa lahat ng gobyerno, alam naman natin na theoretically, conceptually, it's the lifeblood of the government. Hindi magkakaroon ng pondo o hindi tatakbo ang kahit anong gobyerno kung walang buwis o taxes na kinukolekta mula sa mga mamamayan at hindi ito eksklusibo sa Pilipinas. This is in all countries. Mamili ka lang kung anong bansa, nag-iiba-iba lang yung taxes or rate, but everybody has to give their share. Minsan, hindi ka directly nagbabayad, pero nakapatong na sa mga binibili mo tulad ng value-added tax. So, it's wrong to say na yung mayayaman lang ang nagbabayad ng buwis. Kasi kahit yung mga street kids, yung may hirap, unemployed, kapag bumili sa tindahan, may 12% pa. So, iba-ibang struktura, pero itong buwis na to ang nagpopondo sa gobyerno. Kung bilang namang mabuting citizen o mamamayan, ito yung ambag natin. Kaya mahirap kasi diba kahit sa Biblia sinasabi, ang mayayaman at makapangyarihan parang papasok sa butas ng karayom.
Ganun din kasi ang pagbabayad ng buwis, kung maliit lang yung babayaran mo, mas madali. Pero kung bilyon-bilyon yung kinikita mo, ang hirap bitawan ng milyon-milyon na taxes. Kaya dapat talaga gawing simple at dapat mas bantayan yung malalaki kasi sila talaga yung nagko-contribute ng more than 60% ng revenues na nakukolekta ng BIR. Kaya sa akin, padaliin para sa mga simpleng mamamayan, sa mga maliliit na negosyante, sa mga hindi pa umaabot ng 1 milyon, huwag na natin silang pahirapan. Kaya tayo nag-advocate ng tax reform. Right. Parang yung sa train law na sir, yung if you're earning 25,000 no or less than 25 monthly, 250 a year no. Yun, if you're earning that, you don't have to pay your income tax na, no? So maganda nga kung pati sa mga businesses ma-apply. Magandang proposal yun, sir. Sir, could you also tell or share sa mga ka-entreps natin, no? Ano ba mga benepisyo ng pagbabayad ng buwis? Well, unang-una, kung tayo ay nakakapili ng tamang mga public servants or officials para mamuno sa atin, ang buwis na binabayaran natin ang magpupondo sa mga programa, sa mga public, sa mga social services tulad ng public hospitals, yung healthcare. Kaya nga ngayong COVID, diba, nasubukan yan, na medyo mahina, no? Kailangan talagang dagdagan ng pondo at i-improve ang ating healthcare system para walang mayaman, walang mahirap, or ang ating public transportation. Alam nyo, ang issue ng trapiko ay hindi masusolusyonan yan ng coding o ng pagdadagdag lang ng daan. Kailangan magkaroon ng maraming public transportation. At kahit mayaman ka, dapat gagamitin mo yun kasi maganda, maayos, hindi mainit, hindi nasisira, hindi tumitirik. Kasi kung sa ibang bansa, aminin nyo yan, lahat tayo, pagka pumunta tayo ng Singapore, ng ibang bansa, alam nyo yan, sumasakay lahat tayo sa tren. Pero dito sa Pilipinas, kayong dalawa, sumakay na ba kayo sa MRT? Kasi ako hindi. Hindi ako sumasakay. So, yun lang punto na yun. Sir, nakakatakot. Dapat ang buwis, nakikita natin, nararamdaman natin. Kasi kahit ako man ang mangongolekta, mahihirapan ako kasi di ba pag tinanong mo ako, saan napupunta yung buwis? Ang sagot ko lang dyan, aba hindi po sa akin. Sigurado ako doon. Diba? So, para saan ang buwis? Para may skyway free. Para saan ang buwis? Para may ayuda pag panahon ng krisis, pag panahon ng kalamidad. Para saan ang buwis? Para may sweldo ang ating mga teacher, ang ating mga doktor sa mga public schools and hospitals. In short, may issue man ng korupsyon, inefficiency o politika, meron siyang basic core need. Hindi mo pwedeng ibaliwala na kapag wala na nagbayad ng buwis, hindi tatakbo ang kahit anong gobyerno. Kaya napakahalaga po sa pagbabayad ng buwis, yung pagpili din ng mga tamang ihahalal, iuupo natin. Kasi sayang yung buwis natin kung mabubuwisit lang tayo dahil hindi naman natin nararamdaman yung serbisyo publiko ng ating mga hinahalal. At sana po, matuto din tayo, diba? Kasi hindi mo naman pwedeng sabihin na eto talagang tao na to ang the best. Hindi eh. Pagka may krisis, kapag may problema, doon mo masusukat kung sino talaga'y mahusay, mabilis, at talaga may malasakit sa ating mga kababayan. Kaya nung panahon ng lockdown, masaya lang ako na kahit hindi ako nag-charity dahil naka-lockdown din ako sa Pampanga, yung pinamigay na ayuda, ramdam na ramdam ko talaga sa bawat 1,000 binibigay o 8,000 ba yun na binigay. Meron akong doon, mga 5 piso aking galing kasi nagbayad ako ng piso. Diba? At syempre ngayong filing sa April 15, huwag na natin antayin yung April 15, yung mga gusto mag-apply ng visa, ng loan, kung gusto magtayo ng negosyo, tumanggap ng investments, mga utang sa bangko, importante ang income tax return kasi ito ang katibayan ng kinikita natin at ganun din yung nabayad nating buwis. Ako honestly, more than my resume or profile sa LinkedIn, etc., ako proud na proud ako sa income tax return ko. Kasi unang-una, totoo siya, binayaran ko lahat ng dapat kong bayaran. Pangalawa, iyon yung ambag ko. Wag paramihan ng zero ha, manggigigil ako dyan sa mga mas mayaman sa akin. Hindi paramihan ng zero to. Yung talagang masasabi mo, tapat ako at binigay ko yung ambag ko, hindi lang bukal sa puso. Kung hindi, andun talaga. Yun talaga kasing responsibilidad na. At sana, yun ang maturo natin sa ating mga kababayan, lalo na yung ating mga kabataan. Kasi diba nga, tinitignan ng mga kabataan
yung ginagawa ng matatanda, diba? Kung nanay at tatay mo, alam mo hindi nagbabayad ng buwis, ano namang example na tinuturo natin, diba? O yung mismong senador mo, hindi nagbabayad ng buwis, makatumakbo pa ulit sa susunod na eleksyon. Anong ehemplo ang binibigay natin sa ating mga kababayan? Kaya ang buwis, nakakabuwisit kapag di natin naiintindihan, nakakabuwisit kapag hindi natin nararamdaman, nakakabuwisit pag sobrang laki, hindi naman nakokolekta sa lahat. Definitely. Sobrang agree ako doon, partner. Oo, actually ako din. Pero na-mention nga ni Sir Mon kanina yung sa kabataan, no? Kasi saktong-sakto may nag-comment Sir Mon, no? From Kinetic Voices PH, no? Sabi niya, as a financial savvy young adult, what would you say to teenagers why they should learn about taxes and how this helps develop their financial acumen? Honestly, tax is like any cost. You can say it in a very passionate way that this is our share and investment to the future of our country. But practically, if we will be able to understand and manage our taxes, we can save millions of pesos. We can avoid penalties. We can avoid lawsuits or cases filed by BIR against us. We can grow our money, our business, with a peace of mind. Kasi sinasabi nila, pag mayaman daw, wala ng peace of mind kasi hindi nila nagagawa lahat ng dapat nilang gawin. Pero pag wala kang tinakbuhang obligasyon, kahit ilang bilyon pa yung kinikita mo, hindi rason na mayaman ka, mawawalan ka ng peace of mind. So, not just for kids, for everyone, managing your taxes begins with understanding what, why we have to pay those taxes. And find a way to save. Hindi po masama kung gagawa tayo ng paraan para makatipid sa buwis o yung tinatawag nating tax saving, as long as we do not violate the rules and regulations of the Bureau of Internal Revenue. Oo, yan na nga, sir, ang perfect nung last sentence mo, sir. Kasi I was gonna ask, syempre, aside from avoiding penalty para hindi malaki yung bayaran mo, are there ways para yung tax mo hindi ganun kalaki? Of course, maraming paraan. Hindi lang dahil tayo ay ayaw magbayad ng buwis. It is provided in our law. Like for instance, if you are earning below 3 million annual fees, annual gross fees, you have an option, either optional 8%, kaysa magbayad ka ng income tax at business tax separately, pwede mong i-elect yung optional 8%, which is payable quarterly. So imagine mo, nakatipid ka na, wala nang monthly, tapos 8% na lang versus merong income tax and business tax. Ay, Mariosep, mga magkano babayaran mo doon, di ba? So, or you've mentioned earlier about one-person corporation. Alam niyo po, isa sa dahilan kung bakit, i-share ko na po sa ating mga live viewers, tonight we will be releasing our open letter to the President kasi malapit na pong pirmahan yung CREATE Bill. You know, I think I will be the only one in this country who will be giving a dissenting opinion. But I want to explain it. Alam mo, pagka-korporasyon ka, mas malaki talaga ang matitipid mo. Okay yon. Pero unfair yon sa mga empleyado at mga individual taxpayers. Kasi like for instance, if you will be making millions, I did a computation para lang mas maintindihan nyo. If you will be making millions, the disparity or difference can go from 500,000 to as much as 2 million pesos. Simply because yung isa individual taxpayers, yung isa one-person corporation. That is the effect of the CREATE Bill. Ibig sabihin mo, ayaw mong ibaba yung tax. Hindi. Ako po mismo ang nag-propose na ibabasa from 30 to 20%, and you can Google my articles 10 years ago. I've been not claiming but stating a matter of fact that we have the highest corporate income tax and personal income tax at that time before train law. At least in the ASEAN region. In short, the government cannot use as an excuse na bababa yung collection because for the longest time, we are overburdened with all these taxes. And good thing we have a president who puts it as a priority, a top priority. Kaya lang, syempre, hindi naman presidente yung nagdadraft ng batas. Kaya nga natuwa ako na hanggang ngayon hindi pa niya pinipirmahan. May pagkakataon pa akong humirep na baka naman po pwede natin maggawin na lang na tax regime for small businesses na flat 10% na lang, wala nang VAT, wala nang income tax, agoy, ang dami-daming pinafile, ang dami-daming binabayaran. Baka naman bago kami kumita ng 1 milyon, 10 milyon na yung utang namin o 10 milyon na yung uban namin sa buhok.
So, things like that. So, we want to encourage young people, employees, to get into business, to be entrepreneurs. But taxes will always be a burden. If we can just lessen it, give them a certain relief, hindi lang dahil may COVID, para talaga yung sinasabi natin na umuwi na yung mga OFWs, dumami yung middle class, paano nangyayari yun? Hahakbang ka pa lang tungo sa tagumpay. Ayan na yung buwis pa. Tinumba ka na kagad. And you need a tax expert, a lawyer, a big firm to save you from all this despair. That is not the reform that we want. The reform that we want is kahit na hindi ka nag-aral, kahit hindi ka familiar, hindi ka mapapahamak, hindi ka i-charge ng mga penalties kasi simple na lang, madaling-madali na lang, at talagang kayang-kaya ng bawat Pilipino na maging mabuting taxpayer. In short, mawawalan ka na ng dahilan pag hindi ka pa rin nagbayad ng tamang buwis. So, that's what we're proposing, and I'm even proposing na, halimbawa, yung ating mga Grab drivers, yung mga online sellers, baka naman pwedeng final tax na lang sila. Huwag na natin silang pag-filen. Basta bawasan na lang natin sila kasi maniniwala ka ba yung mga Grab drivers mag-comply pa yan? Yung kinikita niya, binibilang niya araw-araw kung sapat pambili ng ulam, pamalengke, pambayad sa kuryente. Let us save them from those despairs. Lagi ko pong sinasabi, hindi po ito kasalanan ng current administration. Dahil more than 2 decades or 3 decades na po natin pinapasan itong outdated, overburdened tax system natin. But the truth of the matter is, we are paying first world taxes. But we are getting third world services and benefits. Tingnan mo nga sa COVID, kandara pa, nakailang meeting na sila, hindi pa rin ma-resolve. Lahat tayo dito kung anong gagawin natin. Simply because we don't get to attract the best of the minds, the best experts. Kasi mababa din yung benepisyo sa gobyerno. Kung hindi ka malapit kay Presidente Duterte, hindi ka magpapa-appoint because it's an ultimate sacrifice. Dahil sa baba na, matatanggap mo. Unless magiging corrupt ka o ang intention mo talaga gamitin yung posisyon mo to make money. In short, we are actually addressing at the same time corruption. By simplifying it, by making it acceptable to everyone, saan lulugar ang fixer? Saan lulugar ang mga corrupt na BIR examiner? Wala na silang gagawin. Tenga na sila. Nga sila ngayon, di ba? If only, we will simplify to that extent. And for the large taxpayers, more than 60% sila ang kinukolektahan. Hindi kayo mag-conference buwan-buwan kung gusto nyo. Magkano babayaran ng Ayala, ng SM, ng MVP? Bakit? More than 60% sa inyo galing. Huwag nyo na kami abalahin. Huwag nyo na kami isama dyan. Kayo na lang mag-usap, mag-issue kayo ng memo. Pero para sa more than 100 million na Pilipino, huwag nyo na silang busitin. Huwag na natin silang abalahin. Tulungan natin silang maging mabuting Pilipino. Ibigay yung ambag nila. Imagine mo more than 1 million o baka more than 5 million ng sari-sari stores. But how many of them are registered? Ano ba naman yung singilin mo lang sila 1,000? Bigyan mo sila ng app na itatype lang nila doon araw-araw yung sales nila. Natulungan mo pa sila. Na i-account kung magkano ang benta nila. Kasi diba madalas sa mga tindahan sa spaces, kung ano ang laman ng bulsa o ng kaha, yun ang kinita. Madalas nangungutang pa sa Bombay. If you want, sabi ng Presidente, gusto din niya itigil yung 5-6. You have to educate everyone, kahit marginal income earners. And taxes is a very important, critical part of it. Hindi mo sila pwedeng i-exempt ng i-exempt. Kasi ang katotohanan, they don't appreciate it, they don't take care of it. They become more negligent and irresponsible. Everyone should have a share, regardless kung ilang zero. 1,000 pesos won't hurt them, pero may benefits. They have free access to loan, they can get training, they can get free marketing in different platforms. Alam mo yun, at the end of the day, kasi what's in it for me? Kayo, bakit kayo nag-online? Bakit ka tumatangkilik ng isang produkto? Kasi nasisiyahan ka. Kasi nararamdaman mo yung benepisyo. Kasi gusto mo yung amoy ng pabango. Kasi masarap yung pagkain. Sa buwis, bakit ka nagbabayad? Ayoko makulong. Ano mo yun? Bakit ka nagbabayad ng tax? Ayoko nga bully ni BIR. Bakit ka nagbabayad ng tax? Hinaltas na wala naman akong choice. Meron kayang kahit isang kaluluwa, isang tao magsasabi, bakit ka nagbabayad ng buwis? Ay nako, para mapagawa ko itong kalsada namin kasi baku-bako. Ay para bumili sa MRT. Kaya dumating ako sa point na sana parang sana kung pwede lang. Pipiliin mo kung saan mo dadalhin yung buwis na binabayaran mo. Kasi halimbawa yung Skyway 3, oh my gosh,
It's saving me at least an hour. Beneficial. Dati mula dito sa ABS-CBN papunta sa entrance ng NLEX, more than an hour dahil sa traffic sa EDSA. Lahat ng kanto, lahat ng sa Bonifacio del Monte na ikot mo na, kakahanap para mapabilis ka. With the Skyway, less than 15 minutes, nasa toll ka na. Kung tinanong niyo ako, papatayo ko itong Skyway, Abrea, gusto pa magbayad? Ito na yung sweldo ko, papatayo mo na yung Skyway 3. Pati, advance mo na, pati 13 months ko sa'yo na rin. Hindi. Minsan papogi yan, patalinuhan sa mga debate. Kala mo naman, nagbabayad ng buwis. Sorry po. Diba? Elective yung tax payment. Saan mo ba gusto ipalagay? Dito sa tulay ng wala namang... That's possible. In fact, I think former Senator Bam Aquino introduced that in one of his bills na may portion na pwede mong sabihin kung saan mo ilalagay. Why? Ang daming mayayaman may foundation. Honestly, why are there so many foundations in the Philippines, especially owned by tycoons and multi-billionaires? Sige nga kayo. Wait, Rene. Well, para hindi lang ako mapahama. Kayo, sa tingin nyo, bakit ang daming foundation? Sasabihin pa natin, partner. Ha? Gines nyo ako. Sabihin na lang natin muna yung positive na lang. Sa tingin nyo. Ha? Yung positive na lang muna, sermon, di ba? Siyempre, kailangan pa. Parang pang-charity. Maghanda ka. Ako na ang host. Ako na mauuna rin. Rene, wait lang. Ako na mauuna rin. Ako na yung positive. There are so many foundations in the Philippines. Partner, ikaw na. Sige, tuloy mo yung Sige, ikaw na magsabi ng ha? Sige. Sige, syempre, di ba, pag meron kang foundation, di ba, you can help out, you can do charity, ganyan. So, Rene, it's your turn. Bakit? 2 words lang naman yan, usually. Tax shield. Diba? But honestly, in reality, there is a need, there is a gap. Kasi hindi mo rin ma-avail yung tax shield kung wala kang charity or advocacy or corporate social responsibility. The fact na ang daming foundation na nagbibigay ng free trainings, ng feeding program, ng public health services, ibig sabihin hindi sufficient yung pinoprovide ng gobyerno. Otherwise, anong gagawin ng foundation? Kung lahat na po-provide ng gobyerno, it's a reality. This is not a political statement. It's a reality. There are so many gaps. There are so many, hindi na-serve na needs sa buong Pilipinas. Diba? Kaya may foundation para sa mga Aita, sa mga indigenous. May foundation para sa mga sports or athletes. May foundation para sa mga orphans, etc. Then, yung sinabi mong tax shield. Mas gusto pa nila, sila na lang ang gumastos, makabawas sa buwis, kaysa sa ibayad nila na buwis lahat, mag-wisit lang sila kasi na hindi nila alam saan napunta. Exactly. CSR pa yun, no? Iisa yung gusto natin, makatulong. Pero nagiging iba-iba yung pamamaraan. Sabi ko nga minsan, nagbiro ako kay Commissioner, bakit hindi natin gayahin yung simbahan? Sabi niya, ano nagayin sa simbahan? Kasi diba, ang simbahan may first collection. Pagkatapos ng misa, nagre-report na yung mga parish priest kung saan napunta, pinagawa yung altar, tinulungan yung komunidad, at may second collection para matulungan po yung next project natin. Ikot ang second collection. Sabay report kung saan napunta. And it's very efficient. I mean, but masama ba yun? Kesa sa mag-away ang simbahan at gobyerno, baka dapat mag-tandem na kayo para mas maging efficient at mas maging transparent. Best practices. Diba? Best practices. I mean, I'm just saying, hindi ko naman ini-impose or sinasabi na yun lang yung paraan. But kidding aside, if it works for churches, why can't it work for the government to collect? Ako nga sabi ko sa inyo sabihin mo lang sa akin kung ano yung pagagawa ibibigay ko yung buwis ko dyan. Kahit buong sweldo ko, ibibigay ko. Bakit? Yung tumutulong ka nga sa ibang tao, walang resibo ginagawa mo. Yung pang makikita mo, magagawa yung kalsada o magagawa o mapapasweldo mo yung ilang guro o ilang nurses na nagtatrabaho sa gobyerno, diba? Yung mga kurap ay wala akong pakialam sa kanila. Pero yung mga masisipag at talagang public servants, I think they deserve all the, not just recognition, but compensation. At ano ba binabayad sa kanila? Buwis natin. Kaya sa mga nanonood po, ba isip-isipin nyo, hindi lang pagka-kurap yung hinalal nyo, hindi nyo lang in-empower yung kurap. Pinasweldo nyo pa yung kurap. Double whammy!
So, wala Hindi nang lang pinasweldo. Sinustain natin ang lifestyle. Diba? May pabaon pa, di ba? Ay, nako. Ay, nako talaga. Diba? So, I guess there's hope, but we just have to work together. Hindi kasi pwedeng bahala na, kayo na lang. Kaya maliit lang ang sweldo ko. Hindi, all of us. We need to make our voices be heard. Kaya nga yung open letter natin na ipadadala sa Malacanang at ipapublish tonight. They just can follow my official Facebook page, Abrea, but it will be shared and all of you will be tagged. Isa lang yung mensahe natin. Ay, yung request natin, ang pakiusap natin sa Presidente, 1 taon na lang matatapos na yung term niya. To really make it simple, fair, and efficient. Not just for us, also but for the government to collect the right taxes. Kasi yun naman din ang ending niyan makakolekta ng buwis para magpondohan ng gobyerno. But it has to really be as simple, as fair, as easy as possible. Otherwise, lahat tayo iiwan, we say. Sir, speaking of simple taxes, alam mo na naisip ko kasi, di ba parang here in the Philippines, we have, if you're an employee, okay lang kasi your company will compute your taxes. Pero ikaw, if you're a business owner, you have to get an accountant to do all the computations for you. But alam mo, in Singapore kasi, parang the government will give you a form. Kailangan mo lang input yung magkano yung kinikita mo. You just have to declare. Well, it's still up to you if you want to declare properly and honestly. Pero after you declare, you'll have to give them some time. They will give you the computation na ikaw, all you have to do is just to pay. So I think that's one way that we can simplify the taxes then. No? Yeah, and what will be required of that is, number one, kailangan talaga is honestly, this message is for our congressmen. Utang na loob na kayo tumakbo kung di nyo lang gagawin nyo sa Kongreso. We need to fund, we need to give budget to BIR. Hindi tayo pwedeng hingi sa USAID. Aawain natin yung Amerika at humihingi tayo ng USAID na pondo. We need to make sure the BIR can fund its digital transformation. Kasi yung sinasabi mo, Faith, malaking pondo ang kailangan natin para lahat tayo nasa database. Para lahat tayo alam yung category natin. Alam mo ba na sa database ng BIR, wala pang 100,000 ng OFWs. Would you honestly believe that? Milyon-milyon ang ibang bansa. In short, the database itself is not, the integrity, the completeness, it's not reliable. Diba? Kaya yung ino-audit ng BIR, paulit-ulit din kasi nga, hindi nila alam, uy, si Mon pala, dumoble kita ngayon. Unless sabihin ko, hindi nila malalaman kasi voluntary. Kaya yung sinasabi mo, more than that, kapag ka na-implement na nila electronic invoicing, na lahat ng binibili mo na gumagamit ng POS, automatic, nare-record sa BIR, that would lessen the problem. Kasi nga, pwede naman tulad ng ginagawa sa Hong Kong, prepaid, sabay ibibil ka na lang kung may kulang, or automatic may check ka na kung refund. Diba? Sana all. Sana dumating yung araw na yun. Diba? Parang based sa last mong binayaran, no? Parang, sige, ganito na lang bayaran mo. Kung may sobra, di solid. Saka hindi, yung ang problema sa atin dito, wala from the government, tax credit oh my gosh, ipapapray ko talaga yan. Kasi wala pa ako natanggap. Kahit sa sobra yung binabayaran ko, kahit thank you card, wala ako natanggap. Yung tax credit pa. Ako nakatanggap ako ng refund. Pero sa Singapore, sa Singapore po. Sa Singapore. Opo. Meron pa akong discounted. There was a year na anniversary, parang 50th anniversary ng Singapore. My tax was 50% off. Oh, ha? Wow. Pero sa Singapore kasi, the IRAS in Singapore, yung Inland Revenue Authority of Singapore, is semi-private, quasi. In short, they function like a private entity. The salaries are much, much higher than bank officers. Dito, Diyos ko, BSP lang malaki sweldo. Ang mga taga-BIR, kawawa. Remember, for 2 years, nag-BIR ako. Ang sweldo ko hindi lumalagpas ng 5,000 pesos. Sabi ko, aruy! Diyos ko, ano ba ito? Sweldo ba ito? Allowance. Diba? And yet, makita mo yung examiner, naka-sports car. Alam na. Kaya yung isang kaibigan ko, galit na galit, sabi niya, yung isa daw, BIR official, nagbibigay ng seminar sa hotel, Birkins ba yun? Birkins? Wow. Na bag. Sabi niya, Mon, alam mo ba, pinadala niya yung picture. Sabi niya, ano ba yan? Sabi ko, anong meron sa picture? Kasi hindi ko naman na-recognize yung bag, malay ko namang mahal yun. Sabi niya, mahal yung bag na yan, how can they afford?
Diyos ko naman, nagtanong ka pa, di ba kalalagay mo lang last week sa BIR? O hindi ka bumili ng bag? So, again, we cannot stop corruption. I will quote the commissioner. Hindi matitigil ang korupsyon hanggat naglalagay tayo. Pero hindi matitigil ang lagay hanggat mahirap ang proseso, hanggat malaki ang buwis. It's a reality. It's a fact of life. Lahat tayo gusto natin makatipid, makaiwas buwis. Kaya sana, yung reforma, ganun-ganun talaga yung takbo para lahat tayo happy. Like what you were sharing, Faith, sa Singapore. Naku, nung panahon ng previous administration, galit na galit sa akin yung commissioner dahil dyan. Kasi ang favorite example ko, Singapore. Alam niyo ba na ang corporate income tax sa Singapore, 17% lang. Alam mo yun? At ang mga empleyado, they get SMS confirmation ng binayaran nila or meron, dito, wale! Meron magdetect sa yung examiner, magbayad ka na. Eto discount, lagay, ganito. Oy, wow. Diba? But the service, iba talaga. And hindi ko alam kung napanood mo na, Faith, even their infomercials, yung mga videos nila, they're really telling people where the taxes are going. Ganun nila pinatrato. Hindi nila pinapuwersa o dinadarag yung mga tao. They are telling the idea why they have to pay taxes or where the taxes are going. Din, no? Hopefully. I think that's something naman we can do. Hindi mo talaga ka-questionin yung government sa napunta yung tax. Siguro kung may corruption, very minimal. Kasi you see the infrastructure, you see the system, diba? So, diba? Parang, sa akin nga, wala akong pakialam kahit maging corrupt kayo, mas susulog ang kaluluwa nyo sa impyerno, basta tapusin niyo yung project. Ang problema sa Pilipinas, na kinurap na wala din yung project. Ghosting? So, diba? Yung mga daan na nagpalit na ng administrasyon, di pa rin tapos. Yung mga project na lumabas na yung pondo, diba? O mga ghost employees. I mean, structurally, institutional reform talaga ang kailangan. And this administration naman, started naman a lot of major reforms or initiatives, especially on taxes. Sa opening ng sa open letter to the president, pinra-empt yung sariling letter. Sa opening statement ko, I even thank Finance Secretary Dominguez and Commissioner Dulay kasi totoo naman, marami talagang initiatives, maraming nabago. But legislative reform is critical. Kasi Faith Rene, hindi naman pwede pagpalit ng presidente, reform ulit tayo, baguhin ulit natin, maganda yung ginawa. Hindi pwedeng gano'n, malilito lalo yung mga taxpayers. That's why it's critical. I will quote myself. I am asking the president to veto some of the provisions in the trade deal. And a lot of our friends in government are reacting already kasi nga, they consulted all of us if we support the bill. I said, I support the bill, except that I found some provisions which has to be reconsidered. In short, let the president decide now whether he will veto a provision or sign everything or let it lapse into law on March 27. But as a citizen, as a Filipino, as a tax advocate, today is what? March 24? March 24 ba ngayon? No, 21. Tignan mo yung date ko, advance. March 21. I still have 6 days to convince the president, to convince our people that there are provisions that should be removed from the bill. And that we have to introduce a tax regime for small businesses. Because more than 98% of businesses in the Philippines are small businesses. We cannot always think of the conglomerates and those with tax holidays or incentives because we don't enjoy that. A lot of our small businesses are struggling, barely making money, and they need help of the government, not additional burden, not the threat that BIR will run after them just because they were not able to write in the books of accounts or follow the invoicing requirements. Those are so petty compared to the vision of a better Philippines. Kaya dapat, hindi naman sa i-tolerate. We really have to come up with a separate regulations for them. Alam mo, sa totoo lang, sa dami ng regulations na nire-release ng BIR, which are necessary, pag binasa mo yun, mag-withdraw ka na, hindi ka na magre-register. Sa dami. But a lot of which are not naman applicable to you. But how would you know? Nakalagay, BIR, regulation. Siyempre, diba? And that's the reason why there are a lot of teachers because there are many of us hindi nakaka-comply. Kaya ang ginagawa, hihingi na lang na magne-negotiate na lang. Hihingi na lang ng discount. And when you ask for discount, there's now an under the table negotiation.
Diba? So, if we really want to help the marginal income earners na wag na umutang sa Bombay, if we want our small businesses na hindi na humanap ng fixer, if we want our large taxpayers to really declare everything para yung 60% mas lalaki pa, then we really have to come up with a reform that will be acceptable and supported by all. And this is the reason why kahit na 6 days na lang, I'm still hoping na the President would really find meaning, value in what we are proposing na. At the end of the day, making it simple should translate to correct collections, tax collections. Kaya mahirap ka o mayaman ka, kung ano yung due, dapat mabayaran. Pero kung mahirap ka, i-exempt ka lang nang wala na, yun lang. Hindi, you don't feel that you belong. Diba? Kasi di ka naman nag-register, sa ayuda ka lang nakapila. Pero kapag sa mga registration ayaw mo, kasi nga mahaba yung process, wala kang accountant, wala kang pambayad, then make it too simple for them. Kahit tayo pa yung magmano-mano, kung census na, nababahay ito, bahay-bahay. Ba't din natin kayang ibahay-bahay ang mga sari-sari store, tindera sa palengke? I mean, all of them, they have to be legitimized so that they get benefits from the government. Yun ang what's in it for them. Give them that benefit, loan assistance, training, more customers, recommendations, endorsements, etc. for them to flourish, to grow their business. Sana ganun yung makita natin, talagang partnership. It's not just like government running after us kasi we didn't follow the rules. Diba? O tapos, pag nakulong mo ako, ano mangyayari? Diba? Did we correct it? Did we encourage compliance? Or wala lang? Itong malungkot dyan, Rene Fite, sa dami ng kinasuhan ng BIR, ever since, not just this administration, under Commissioner Billy Dulay's term, more than 800 na ang nakasuhan. Pero Diyos ko, wala namang nakukulong. Like, yung mga kaso. Yung iba tumatakbo pa sa Kongreso hanggang Senado. O, hindi ko napapangalanan, baka ipadampot na ako. Diba? How do you expect people to react or behave if they don't see deterrent? Hindi nila, ay, wala yung malalagyan yan. Ay, palakasan lang yan. Diba? Or, ang wala mo, wala akong babayad dyan, kulong nyo na lang ako. So, it has to be acceptable to all, regardless of your income level. And, the deterrent should be there. Na kahit sino ka pa, ikukulong ka talaga pag hindi ka nagbayad ng tamang buwis at hindi ka makakatakbo. Eh dito, iba nakasuhan na, nanalo pa sa eleksyon Diba? Publicity Kawawa naman, hinabol ni BIR. Masama na naman si BIR and they're just trying to do their job. Diba? So yun, it's really a balance Before, if you interviewed me 10 years ago, I would just talk about hatred sa BIR, na corrupt sila. But in reality, it doesn't solve the problem. Because all of us, mayroong share, may masisisi tayong lahat kung bakit ganito yung sistema. Because we're not giving our fair share, ang ambag natin. Kaya sa lahat po ng manonood, nakakanood at manonood nito, stop the blaming. A real tax reform, a real reform, whether in institutions, personal, or in your organizations, will really entail sacrifices. And it has to be accepted, embraced, owned by all. Hindi pwedeng kay Duterte lang, kay DOF lang, kay BIR lang. Dapat lahat tayo kasali. Lahat tayo may bahagi, lahat tayo may taya. And that's the essence of taxes. Imagine mo, if you want to go to Boracay, sorry naman, pang-iinggit. If you want to go to Boracay, kung 10 tayo, Saint and Rene, ako lang magbabayad, don't you think I will be burdened? Yun. Pero kung lahat tayo may patak-patak, o sige, based sa salary, o sige mo, ikaw yung ganito, o ako to, o si Tate sa ganito, o si Rene sa ganito, diba mas magaan, mas masaya? That's not our situation right now because everybody feels burdened. We should not feel burdened. At saka sermon, no? Di ba parang... Umiti ka. So, di ba, Sir Mon, parang yung mga low income, di ba, they're exempted to taxes. They don't feel the responsibility to take care of what the government has provided for them, di ba? Parang they don't give value to it. Alam mo yung during the pandemic, we hear people saying na, ay, mababa yung 8,000, pero are they paying taxes? Diba? Mababa yung 8,000, wala ka pang 8,000 na nabayad sa bubuhay mo. Lamang na lamang na. So, actually, that's a very good point. We don't really put value kasi hindi natin pinaghirapan, hindi natin ramdam na kasali tayo. Parang nakisali lang tayo. Diba? Kaya nagiging political machinery din yan. Diba? O, namigay si Mayor.
we feel now indebted to the mayor. Ang bait-bait ni mayor, loko, galing din sa amin yung pera na yun. Buisit ka. Diba? Umikot Kami lang. dapat pasalamatan nyo, hindi si mayor, hindi si congressman. Diba? We should be thanking our taxpayers for whatever we are receiving from the government. Kaya ako, inis na inis ako pag nakakita ko ng mga billboard or mga kahit sa social media, mga pabida ng mga politiko. Ba't hindi mo ilabas yung ITR mo para tayo? Ganon. Diba? Okay pa ako doon, diba? Payabangan tayong ITR. Pero yung ibida mo yung mukha mo, pera naman namin yung ginamit mo. That's public fund. Diba? From the taxes that we pay. Talaga. Diba? Nanggigigil na naman ako. Sabi nung, may nag-message sa akin, nanggigigil ka na naman. Hindi po, kalmado po ako. Hindi po ako nanggigigil. Wala po akong kaaway. Wala pa. Mamaya meron na. Sige, para maano naman, Sermon, meron tayo mga frequently asked questions, no, na nakita natin, no, para mas malaman and maalam ng ating mga ka-entreps, no. Ito mga basic lang naman mga ka-entreps, no. At least para maintindihan nyo talaga how it is, no, sa taxation. Kung kunyari, Sermon, hindi pa ako nagsimula ng aking negosyo, I mean, hindi pa nag-operate, pero naka-register na ako sa BIR, SEC, or DTI, kailangan na ba ako magbayad ng buwis? Well, you don't need to pay, but you need to file. Kasi nandun sa certificate of registration mo, kung ano yung mga tax types na na-register ka, nakalagay din doon kung monthly or quarterly at kung anong form. You still need to file it kahit na zero or no payment return. I think that's a common misconception or common violation. Hindi nagpa-file yung ating mga bagong entreps or yung mga nagsara yung business or hindi nag-operate even during the lockdown. But again, the rules and regulations are very clear. Unless you file for closure, you still have to file depending on your registration kung monthly or quarterly. Regardless whether nag-operate ka, kumita ka, or kung ano man ang sakunang pinagdaanan mo. You have to wait for an announcement na sinususpinde, nililift, or in-extend yung deadline. Otherwise, as is ka. File ka lang ng file no payment return. Yes. And it's 1,000 per missed filing. Parang ganun. Ay, tama ka dyan, Rene. 1,000 pesos per return per month. Minimum, pwedeng umabot ng 50 to millions of pesos. Congratulations! Saya, pero. Diba? So, ayun. Saklap, pero yan talaga eh. So, malaking bagay talaga, no, na on schedule yung filing natin. So, another question, Sermon, na frequently asked talaga is, kunwari, if I am a startup company, what are the taxes that I need to pay? Actually, Faith, ang sagot dyan is, ano yung ni-register mo? So, for those who have registered their business already, get your 2303 or Certificate of Registration from BIR. 1, 2, 3. Nandun sa pangatlo, yung pinakamalaking box, nakalagay doon yung tax types. So, ano yung mga taxes na na-register ka? Paano yun? Kung hindi naman dapat yun, you can cancel it, you can remove it. Kasi kung ang talagang tanong mo is, ano ba dapat yung ni-register nila? Well, if your sales projection would not exceed 3 million, then you should be registering under percentage tax and income tax with your annual registration fee na 500 pesos. So yung tatlo, yun yung pinaka-basic. Kung may empleyado ka, you have to register additional one, withholding tax on compensation. Kahit pa minimum wage earner sila, you still have to file no payment return. Withholding tax on compensation. Kapag nag-hire ka ng mga consultants tulad namin or ng mga outsourced professionals or nagre-rent ka ng office, may panlima, expanded withholding tax. Para mag-withhold ka dun sa mga income payment na binabayad mo sa lessor mo or sa mga professionals, etc. So again, it varies now. Halimbawa, ikaw sa bahay ka lang talaga, wala kang empleyado, kwarto lang yung ginamit mo, hindi wala ka ng mga withholding. Pero, mandatory sa yung income tax saka yung percentage tax. Kanina sabi mo merong optional 8%. Yes, yung optional 8% kung registered ka dun sa dalawa. Kasi nasa return yung option na yun eh. It's in lieu of the two, the income and percentage. So pag nag-file ka ng first quarter income tax return mo, checkan mo lang, I want optional 8%. So you don't need to pay now separate income and percentage. Isa na lang yung ipa-file mo every quarter. Pero the decision, the discretion is all yours. Hindi ko chinikan. Doon ka sa regular, may magkahiwalay income tax ka,
percentage na. Kahit wala akong kinita, kahit nagsara yung negosyo ko, yes, pa-file mo separately monthly. Otherwise, pay 1,000 pesos per return per month. Mamili ka. Diba? Kaya, just download the app kasi you can file your income tax return for free. Kasi nga, ang objective talaga namin is to remove all the excuses of our tax-paying public. Totoo naman kasi pag-inconvenient, nakakatamad. Pero halimbawa tulad, dito may app na tinatamad ka pa rin, ay, Diyos Mariosep, ano ang problema ng bayan? Ikaw dapat ang ikaw dapat pulong. Joke lang. Diba? Sir Mon, thank you ha. Yes. Thank you kasi po a lot of our viewers are actually startup business owners. So yung mga binigyan niyo pong income tax percentage, mga tax options, very useful talaga yan sa kanila. Yes, and if you have questions, download our app. You can chat with us 24/7. It's free. Para lang hindi ka laging nasa limbo or parang that or antay mo may sumagot sa'yo sa BIR or antay mo magkapera ka para magbayad ka ng consultant. No, just download the app, chat us. Ako daily, Faith Rene. This is my pledge, my commitment to this advocacy. Every day I reply to that chat. Kaya nababasa ko po talaga yung mga nagtatanong, yung ibang haba ng kwento, sa tagal niyang inipon, yung tanong niya. Pagdating sa dulo, walang tanong, nakalimutan pa niya. So, ang reply ko, naligaw. Diba? I mean, ganun katindi yung iba. Kasi walang matanungan Guys, don't go anywhere. Just download the app, chat with us. And I promise you every day, pag ako po ang nag-reply, nilalagyan ko ng dash, Mon here. Tapos may smiley face. Kasi ako mismo yung nagre-reply. And that's every day ha. So, feel free to just chat with us. Kasi alam mo, Faith, Rene, ang hirap nung wala kang matanungan. Ang hirap nung tatlo yung tinanungan mo, tatlo yung sagot na binigay. Hala, ano ba talaga yung gagawin ko? Sabi niya accept, sabi niya hindi, sabi niya mag-file. Hala, ano susundin ko, di ba? So, totoo yan, Sir Mon. Alam mo, ang dami-daming ganyan. Parang hindi mo alam kung sinong tatanungin mo, saan ka pupunta. Di ba? Parang madami akong kaibigan na ganyan na parang hindi nila alam magkano yung babayaran nila. Kasi, di ba? Parang, ang masaklap dito, Faith Rene, sinipag ka, nagpunta ka ng BIR. Pagtanong mo, in-issuehan ka ng assessment. Hala! May 100,000 ka daw babayaran. Abay, matay talaga kahit sino, di ba? May LOA Kaya ka guys, it's important that we know our taxes. Know your taxes because that's the only way you can avoid unnecessary taxes and save millions of pesos. Guys, sayang po yung pinuhunan nyo, inipon nyo, kung mapupunta lang sa penalties or makakasuwang kayo, mag-hire kayo ng lawyer, ng consultant, just because you were not knowledgeable or responsible enough to ask the right questions as early as now. Paano yun mo yung mga last year? Wala ba yung tax relief kasi lockdown naman, etc. Unfortunately, uulitin ko, kung wala po kayo nabasang announcement, huwag po kayong umasa. Ibig sabihin, mag-file ka pa rin. Kung hindi ka nakapag-file, you have two options. Kung talagang no payment return yon, ibig sabihin, 1,000 talaga yung pag final mo. Wala kang 1,000, di mo muna i-file kasi wala ka naman din pambayad May difference ba yun? If it's a monthly return, wala naman. Kasi pagka charge ka ni BIR, 1,000 pesos pa rin yung sisingilin sa'yo. Ang mahirap, Faith Rene, may kinita ka. Hindi mo lang dineclare. BIR can sue you or file tax evasion case. Yun ang seryoso. Tax evasion nga. Pero yung talagang negligence lang, nalito lang ang life mo. Wala namang kinita, sarado naman yung negosyo. Minimum 1,000 pesos per return talaga. So yun okay pa yun kasi nga wala busy ka Okay. Saka alam mo, kaya yung namin, yung latest na bestseller book namin, entitled Buwis. Buwis. Social. Buwis. Diba? I mean, pag binuksan mo siya, Faith, hindi ka matatakot kasi para sa magazine. Ang ganda. Diba? So, again, we do all these things para lang mapakita sa inyo na ang nakakatakot nung unang panahon, nakakatakot talagang tax kasi seemingly parang darkness. Diba? Walang nagbibigay linaw, walang sumasagot. Pero ngayon naman, pati di mo pa rin alam, piling mo kasalanan mo na. Ang dami-daming ang BIR, very active sa social media. Every Monday po, meron kaming online program with the Bureau of Internal Revenue. Ako mismo yung host. BIR mismo yung sumasagot sa mga tanong na galing sa social media. So, I mean, there are already a lot of platforms. Ngayon, file and pay, ang dami ng option. EBIR, AFPS, you can use our app.
You can pay using GCash, PayMaya, Land Bank, DBT, Union Bank, online lahat. So honestly, kapag hindi mo pa rin alam ang gagawin mo, sa tingin ko talaga ayaw mong alamin. Because there are already Every Monday a lot ang of show mo, online Sir platforms. Mon? Yes, Every 3 Monday p.m. po. po yan. Yes, yun yung Every Monday, hashtag Ask 3 the Taxis p.m. Live. Yes. Ayan, just follow us in social media. Makikita niya, mag-alert siya, mag-inform kayo na live kami every 3 p.m. ng Monday. Pero this coming Monday, pinahiram natin yung slot sa STC kasi meron din silang bagong online platform, yung online submission tool. So, para maintindihan ng mga corporations, lalo ng mga small corporations, kung ano yung benefit ng online submission tool, magkakaroon kami ng special edition with STC. Nag-request kasi yung STC. Tapos pumayag naman si DIR na ibigay yung slot. Kasi sabi ko, isang slot lang po. Kung hindi po, wala na po akong magagawang trabaho, kung lagi po ako naka-live. Kailangan po 1 hour lang po every Monday. Yun. So, Monday po, this coming Monday, tomorrow, 3 p.m., hashtag Ask the Taxis Live 2.0 special edition with the Securities and Exchange Commission. Ayan. Ito pala yun, sir. With Commissioner Kelvin Lee. Ayan. So, this is to discuss, to share to the public na hindi mo na kailangan mag-photocopy at pumunta sa SEC. You can now file online your audited financial statements and income tax return using online submission tool. Ayan po. Para po sa mga Q&A discussion, just follow us in social media, Abrea, Taxis PH, or Asian Consulting Group. Pero magla-live po tayo sa Securities and Exchange Commission Facebook page. Pero isi-share din namin yan. So 3 p.m. po yan Monday. Tapos every Monday yan, meron tayo either hashtag Ask the Taxis to answer questions online or BIR in Action Live na may guest tayo from BIR to help us answer questions as well from social media. Ayun. Para tiba reliable talaga. Taga-government talaga yun. Kasama natin na sumasagot ng tanong. Kaya guys, I think we should be grateful that the government is really extending all this assistance and take advantage of technology dahil may lockdown. So, medyo mag-invest tayo ng time. Manood tayo, i-share natin, itag natin yung mga kakilala natin na may tanong o problema, whether taxes or sa STC, so that they will also benefit. And feel free to follow us on social media. Mon Abrea, that's my official Facebook page, Taxis PH, and Asian Consulting Group. Guys, libre lang po. Huwag na tayong choosy. Libre lang siya. Wala naman sinisingil, di ba? In fact, baka manalo ka pa ng libreng libro o picture kay James Reid, kay Nadine Lustre, o sino bang gusto mo. Kung ako mas may libre. May dedication pa yun, ha? Sa ABS. Pakalat-kalat lang ako dito, picture tayo, di ba? Kasi at the end of the day, we need to feel good, we need to feel unburdened, para naman maganda yung experience. Lalo na sa ating mga entreps, ang hirap naman nun, kakasimula ko pala ng business, puro penalties na yung kinukompute mo. Guys, sayang yung pera natin. Tipid-tipid tayo. Huwag tayong generous sa pagbabayad ng penalties. So, let's ask the right questions. Download our app. Chat with us anytime, anywhere, para naman po matulungan namin kayo. Kasi ang gusto namin, tayong lahat mga ka-entreps, lahat po tayo happy and proud as we do our passion, as we grow our business, and as we help our customers. Sana lahat tayo magandang experience at may peace of mind na hindi tayo, baka bulit tayo ng BIR. May sulat from BIR, di ba? Ask the right questions. Kaya yung iba naman, nag-react agad, sinulatan na, basahin mo muna yung sulat, kung anong sinabi. Diba? May refund pala yun, no? Refund pala yung... yung pala congratulate ka, nanalo ka pala sa promo nila, di ba? Ikaw naman, naiiyak-iyak ka na, tinawag mo na lahat ng santo. Diba? Chill lang, chill. Huwag tayo masyadong guilty o huwag tayo masyadong matakot because at the end of the day, ang buwis po, gastos yan. Kapag hindi natin pinaghandaan at inintindi, lalo tayong magagastos. Kung gusto mo yung masarap na pakiramdam, ang buwis na yan, katibayan na may kinikita ka at meron kang pwedeng iambag para sa bayan. Kasi kung yung mga mayayaman kong kaibigan at malalaking korporasyon, dinidare ko talaga yung mga yan pag ayaw nilang bayaran yung tax nila. O palit tayo, akin yung kita mo, kahit doble mo pa yan. Kung di nga, laki ng tax mo, ibig sabihin, laki ng kinita mo. Diba? Yun yung one way of looking at it. But again, we want to lower taxes para more tipid-tipid tayo, di ba? Sabi ko nga sa isang Senate hearing, the government naman cannot promise heaven and earth, so don't they take away everything from us.
Give the money back to the people. Give the power to our people. Let us decide where we want to put or use how we want to use our money. Make our taxes less burdensome. Kasi po, kung lahat naman tayo mag-aambag, kayang-kaya naman. So we don't need to really stress ourselves for, aanin mo yung 12% VAT kung wala pang 3% yung nakokolekta. Aanin mo yung 30% corporate income tax kung wala naman nagbabayad. Diba? So parang ano yan kung meron tayong samahan, ano yung willing tayong bayaran lahat? O ambag-ambagan tayo, punta tayong Boracay, o magkano budget, o tiga 2,000. Ala, pwede pang 1,000 na. O sige, ano na lang tayo, tabi-tabi nila sa kwarto. Yung mga ganon, people would appreciate where their taxes are going because they are part of it. They feel that they are, hindi sila singit. They belong, they are part, and that's something that will allow us to be better taxpayers, diba? Pero reminder pala, Faith and Rene, sa lahat ng mga empleyado na nag-resign or nawalan ng trabaho last year at nagsimula o lumipat sa ibang korporasyon, you are required to file 1700, 1700. You have to consolidate your 2 BIR Form 2316 from your previous and current employer na sinweldo mo noong 2020. So ulitin po natin, exempted po ang mga empleyado under substituted filing. Pero po, kapag more than one ang employer nyo or lumipat kayo ng trabaho, naging dalawa yung source of income nyo for 6 months, first 8 months, yung last 2 months or last 2 days, ang sweldo nyo galing na sa ibang kumpanya, disqualified kayo dun sa substituted filing. You need to consolidate the 2316 for yung withheld taxes sa inyo at i-file yung 1700. The good news is, more likely wala ka nang babayaran. You just have to consolidate. Okay. Ayan, nakahinga ng maluwag, di ba? Yung diba? Hala, may babayaran, wala akong pera. Sabi ko lang po mag-file. Chill lang. Sabi ko lang file. Yun. Required ko mag-file. Sir Mon, paano naman po yung mga, syempre madami nagbalikang OFW, di ba? So, yes, ngayon, paano yung taxes nila? Anong transition? Paano yung transition nun from being OFW? The good news is they're not required. OFWs are absolutely exempted from filing and paying taxes. That's in our tax code. That's also included in the law for migrants. In fact, they are also exempted from travel tax, airport fees, documentary stamp tax, basta OFWs na bumalik dito or nagbalik bayan, etc. But it has to, they should have no business here. Kasi pag may business sila under their name, ay ipapile yun separately. Pero yung income abroad, the government will not run after them because they are exempted. Paano kung wala ng TIN? They can file online naman ng TIN. Paano kung may TIN dati? Just activate it. Kasi pag empleyado ka naman, walang problema kasi walang filing yun. Ang may problema, Faith and Rene, yung may business na iniwan dito. Kasi kung hindi nila sinarado officially sa BIR, patay! Dapat mga open cases niyan. Nako. Diba? So yan pati yung mga OFW na rin makakahinga din, di ba? Kasi parang bumalik ka nga ng Pilipinas You're not required and you're free to just go back to the Philippines. Wala pong CPA. Walang naghihintay na BIR. Wala pong maghihintay na BIR. Ako lang po, antayin ko kayo. You're welcome po kayo. Yun, no? Kaya download yun ng mga ka-Entreps, yung TaxWiz app, TaxWiz PH app. I was looking at it. Ito siya. Ito yung naka-install na sa akin. Ito the logo. Just download it, guys, and chat with us anytime. Every day po akong sumasagot. Pag hindi ako sumagot, meron kaming team na sumasagot din dun sa app. You can use the tax calculator para ma-check nyo. Oy, mga empleyado kung tama yung kinakalta sa sweldo nyo, you can use our tax calculator para hindi na kayo parang galit lagi pag sweldo. Pwede mo na ma-verify kung tama ba yung kinalta sa'yo. Diba? And kung ikaw naman ay bagong entrep, hindi mo alam yung mga deadlines, meron ding tax calendar para ma-alert ka or makikita mo kagad kung ano yung mga upcoming deadlines kasi hindi ka mataranta. Pero kung yun nga, kung litong-lito kami tanong ka, may chat feature po siya, Unli Chat, as the tax Whiz. Para matulungan po namin kayo. Basta wag niyo lang ikwento yung love life niyo dun, ha? Hindi ko alam ang sagot dyan.
Pang ano lang tayo, negosyo, kabuhayan. Naghahanap ng kapwentuhan pala. Buwis. Huwag po kayo makipagkwentuhan sa akin tungkol sa love life nyo. Meron kasi mga natutuwa. Hello po, sir mo. Tapos kung ano na kinuwento, hindi po ako nakikipagkwentuhan sa app. Naku, sir Mon, gusto pa naman kitang i-chat. Ano ba yan? Q&A lang. Kapag binati mo ko sa chat, minsan di ako sumasagot, dapat Q&A lang. Kasi marami kami sinasagot. Pag nakipagkwentuhan ako sa chat, kawawa naman yung iba, di ba? So we answer hundreds of questions and we make sure na it's as simple, as clear, as brief as possible. Ang maganda lang sa amin, we can share link kasi sa dami ng articles namin online. Kapag yung tanong mo, we have published an article or Rappler hashtag as the tax week, we share the link as well. Honestly, sa lahat po na nanonood, kung hindi nyo pa po na-download yung app pero gusto nyo lang magbasa, you can just type the keyword sa Google. I-Google nyo lang. Halimbawa, tax refund or ang tawag dito, optional 8%. Tapos i-type nyo lang hashtag as the tax week. Lalabas po yung mga articles namin related dun sa keyword na tinype nyo. That's the easiest. Diba? Tamad ka pa mag-download. Gusto mo lang magbasa, browse. Type the keyword. Dagdag nyo lang po hashtag as the tax week. Automatic po lalabas lahat ng articles namin na na-publish. Just be careful with the date, ha? Kasi po, siyempre, dapat doon tayo sa latest. Dahil minsan, nag-overlap siya. Meaning, before train law, iba yung sagot. After the train law, bago na yung sagot. So, dapat, basahin mo yung latest na article related dun sa question mo. Kasi hindi namin siya pwedeng i-update dahil yung date is dapat dun sa law. Nung panahon na yun, nung taon na yun, yun yung batas. So, hindi ko siya pwedeng i-update kasi may train law. Dahil na-publish siya before train law. Kaya nagpa-publish ulit kami ng bago. So, ayun na guys, just type Google the keyword, use hashtag as a tax week, or you can simply download TaxWiz PH and chat with us. I'll be happy to chat with you. Maghintay ka, Sir Mon. Madami yan. Oo, actually marami na nag-chat. Natutuwa nga ako kasi sila din yung mga nagla-like. Kasi diba, pag sa social media kasi pag nag-direct message ka, okay lang naman yun. But the problem is, iba yung digital team namin Hindi tax expert yung mga nagpo-post sa social media namin. So, pag pinlag mo kami ng question sa social media, hindi ko nababasa yun. Pero pag sa chat, nababasa ko siya. Kasi may access ako dun sa chat feature ng mobile app. Ganon. Kaya guys, just chat with us. I promise you, ako po ang sumasagot everyday po yan. Minsan bago pa lang ako mag-breakfast, sumasagot ako. Papakita ko po sa inyo, ayan po. So, nasa laptop ko po siya. So lahat ng questions, ito po yung mga nagtatanong. Yung blue po, ibig sabihin sagot. Yung yellow, yun yung tanong. So everyday po yan. Hindi ko lang alam kung ilan na yung total na nagtanong. But everyday we receive questions and some of them, mga kilala ko, but again, hindi talaga ako masyadong friendly sa reply. I just answer it. Kasi sayang yung words ko, magpapakute pa ako. So, I just answer questions. So, yun guys. So, feel free to ask us questions any time of the day. Dahil araw-araw po, sumasagot kami sa TaxWiz PH mobile app. I guess this is something that we can do as Filipino taxpayers para hindi masyadong mabigat. Libre lang siya. And let's share it to everyone. Kasi ang target namin, we help at least 1 million of our Filipino taxpayers, whether employees or self-employed. For sure, may mga issue ka, may mga tanong ka sa buwis, estate tax, real property tax, amilyar yon, o yung minana mo, di mo malipat sa title, may amnesty, anong gagawin mo? Alam niyo po, mahirap magbasa lang ng article kasi nabibitin. Kung may specific concern kayo, the best is to chat us. It's free. Just give us the right question, we will give you the right answer. Yun. Sermon, may pahabol pala dito, Sermon. I hope we will take advantage of this because we will be looking forward to answer more questions. Ako, feeling ko si Faith ang unang mag-chat. Hahanapin ko agad. Diba? O pagka na-download mo na siya, mag-hello ka, magre-reply ka agad ako. So you guys, we can chat with you every day. Salamat po. Gawin nating bisyo to, Rene, Faith, and to all our entreps. Chat with us every day kung may question kayo. And we will share everything that we can. We have articles, we have book. It's available online. You can go to all those online platforms or ABS-CBN books. It's published by ABS-CBN.
he was with it. You can download the app. Yung book may bayad, yung app libre. Bala na kayo. Anong bala? Ano gusto nyo? So yan mga ka-entreps kung may it goes to our advocacy. Kaya I'm very happy to share the book kasi nga all the proceeds they go to help they are used to help our advocacy. And you can of course visit our website and social media. We have ecg.ph or taxwiz.ph for the mobile app. And social media, ayan. So it's all there. Guys, let's just follow each other in social media and chat with me if you want to ask tax questions. Walang love life. I'll be more than happy to chat with you every day, any time of the day. Pero ako kasi meron akong at least 1 hour in a day na naka-block off sa office na all I do is just reply. But I can answer anytime. But merong 1 hour talaga in a day devoted, bawal akong istorbohin except pag si commissioner yung tumawag, that I don't answer anything except the chat. I just reply. Ganun po kami ka-dedicated sa pagsagot ng mga tanong. Kasi po minsan yung tanong, medyo i-demystify mo pa, magulo din. So kailangan namin mag-reply, ano po ba kailangan talaga flesh to, out pakicheck po to, para matulungan namin kayo. Kaya everyday po, importante na check nyo po yung app kung may tanong kayo, para kung may follow-up question kayo or may clarification, mabato nyo kagad sa amin. Hindi kami magsasawa. Yung iba, ang thread sobrang haba na, Rene, we keep answering all questions. And we lead them to our articles, to our website kapag ka merong specific na link na kailangan na. And we have YouTube din TaxWiz PH YouTube channel. Gusto mo lang manood ng mga episodes about how to register a business, how to save money, how to avoid BIR audit. Ayun, hanap ka lang ng title na gusto mong panoorin. Gusto mong mapanood si James, si Natin, si Tito Boy. Ayun, hanapin mo lang doon. Ang common lang doon, mukha ko. Kaya huwag kayong magsawa. Pangalat-kalat ako dun sa lahat ng episode. So, I hope you can also subscribe TaxWiz PH YouTube channel. It's also free. Download the app, TaxWiz PH, or follow us in social media. It's all free, guys. This is part of our advocacy to educate and help Filipino taxpayers pay the right taxes correctly and on time. Yes. Okay. Sir Mon, salamat po ng marami sa sa pagsama dito. Talagang ang laki ng tulong din sa mga ka-entreps natin. We appreciate your taking the time for joining us here sa EntrepRadio. And I hope to see you soon in person. Ganon. Yes. Thank you so much, Sir Mon. Pandemic willing, sir. Thank you for guesting us, and I hope we shared a lot of important info tips to our entreps para medyo lumakas ang loob nila at makafocus sila sa pagtupad ng kanilang dream business. Maraming pong salamat. Hope to see you. Maraming salamat, Sir Mon. Thank you. Happy Sunday. Ayan. Okay. So yan, mga ka-entreps, no? Alam natin na marami tayong mga tanong. May mga nag-ask kanina, like si Miss Lynn pala, no? Nag-post. Hindi lang natin masingit na kanina kasi nga medyo marami na siyang nabigay na info earlier. Kung may pahabol kayo na ito si Miss Lynn, no? Hindi huminga. Si Sir Mon daw, hindi humihinga dire-diretso. Ayan, oo. Tama yan, Miss Lynn. Mag-message na lang po kayo. I-download po natin yung TaxWiz PH app, no? It's available sa Android and sa iOS. No, it's free to download. You can ask your questions there and compute your taxes as well. I think kaya hindi huminga si Sir Mon kasi there's really a lot of things to share about taxation. Diba? And I think we have very little time as compared to what we need to know about tax. So, baka pwedeng, diba? Baka naman, Sir Mon. Second F, ganyan. Manamang we can invite him again, lalo na ngayon may mga bagong changes, lalo na kung matuloy itong pinopropose nilang diba? Bill, no? For the fixed rate nga sana. Balikan natin siya siguro next month or so, or kung kailan siya lumabas na na-approve na, at least pwede niya rin mismo i-share sa atin ano ba yung details nito. Oo, pero I'm sure, partner, a lot of our viewers nakahinga talaga ng maluwag kasi it was a very very light way of discussing taxation, 'di ba? So yun. Up next, are we ready, Mr. Entropedia? Are you there? He's been there all the while. Oo nga. So guys, it's time for our Mr. Entropedia, Mr. Chase Lemon.
Hello. Am I Welcome audible? back, Chase. I am Yes, back. you are. Thanks for having me back. Wow, Sermon really had a lot to share. Anyway, mga ka-entreps, welcome back to our Entrepedia. Now, for our second Entrepedia tip for the 3 benefits of being a one-person corporation or OPC. This is our second tip. It is simple to get loan from banks. Now, banking and financial institutions prefer to lend money to the company instead of proprietary firms. So, in a large portion of the circumstances, entrepreneurs convert their firms into a private limited company just before being authorized those funds. So, it is ideal that you register your startup business as a one-person company rather than a proprietary firm. So, that was our second Entrepedia tip. Simple to get loan from banks. Ayun, no? A very short tip, no? What's your take on this, Chase? Yeah, so because of the aforementioned preference of banks and financial institutions to give out loans to companies versus a proprietary firm or like businesses who are directly owned by a person, setting up an OPC, which like what we discussed, what was mentioned earlier, is like 2 separate entities. So if you set this up, you will increase the likelihood of you availing the loans for your business. And with this, you'll have a wider number of options to financially work with and get both you and your company exposed to the additional avenues for acquiring what you need to grow together as a business and as an OPC. Yes, kasi usually nga pag corporation ka, mas madali ka ng kumbaga may kredibilidad na ikaw. Kung hindi ka man kilala, at least yung kumpanya mo magiging kilala or mas kilala na. Lalo na pagdating sa banks, no, alam nila may mahahabol talaga sila, lalo na kung in the event, no, na hindi kayo makapagbayad ng loan nyo na sinasabi nga. No? Yes. Yan. That is their preference. Ikaw, partner, do you have a take on this? Mas madali nga bang makapag-loan sa bangko ang kumpanya kaysa sa private individual? I think so too. Kasi parang, di ba, pag company ka, parang you are representing the company, not yourself. So, kung pag ikaw kasi parang, di ba, ang dami pang i-check sa background mo and stuff, di ba? Pero pag company ka, madali nang makita yung credentials at saka yung inventory ng company. Di ba? So, mas madali yun. And then, but either sole proprietorship yan or OPC, yung taxation ng, di ba, na-mention yan ni Sir Mon kanina, yung tax ninyo, that's very important para maka-loan ka. Kung wala kang tax, paano ka mag-loan? Di ba? Tama yan. Okay. So yan, mga ka-entreps, no? Chase, we'll get back to you in a bit. Yep. Thank you very much. No? Thank you. Catch you guys later. There. So yun. Partner, anong balita? It's time. It's time to be financially literate with our one and only Entrep Academy. Ano matawag natin sa kanya? Entrep Academy Professor? Oo. Kaso mukhang medyo na late po ang ating Entrep Academy, no? Professor, kasi umuulan daw po ngayon sa kanila. And medyo mahina ang signal. Oo. Well, in any case, no? May questions po ba kayo, mga ka-Entreps, regarding sa taxes? Pwede niyo pong i-post dito para i-forward din natin kay Sir Mon, or actually mas madali kung yun nga. Gamitin natin ang TaxWiz PH app niya para diretso mismo si Sir Mon, no? Sabi nga niya, no, pag breakfast daw, yun ang mga times na usually sinasagot niya. And he puts time talaga for that. So, yan, partner. Habang wala pa si Noel, ano bang... Do you wanna read out comments? Oo. Actually, the comments kanina... Oo. In case, no, nanonood si Sir Mon, no, baka sakaling gusto niyang at least alam niya dito nang galing sa EntrepRadio, from our fellow CVA, no, si Miss Lynn Gonzalez. May question siya. Sabi niya,
I resigned from my work na last 2016. Until now, I decided not to work in any public and or private company. As a freelancer, dapat po ba mag-pay na din ako ng tax o voluntary na po yon? ang sa tingin ko, ang sagot ni Sermon dito, yes, you have to pay. Oo. Actually, it's your duty talaga. It's your duty. Sabi nga, di ba, before we have guest BIR din, di ba? Ang sabi nila, if you're earning, di ba, if you're earning, you have to tax it. Parang, kung ano man yung i-earn mo, depende. Like sinabi ni Sermon, if it's below certain amount, baka wala kang i-tax. Pero, basta i-file mo siya. You have to file. Lalo na kung professional, sabi nga, di ba? Kasi as a freelancer, this is a professional line of work na, kumbaga. Unless po may company na po kayo natayo, then you have to follow the rules for companies naman. And si Miss Lynn po, she's talagang masigasig na ka-entrep natin siya, no? And ito pa, may pahabol pa siya. Ay, sorry, hindi ito. Pero actually, nabanggit na natin to. Ito pala yung sabi niya. Medyo makulit nga daw siya. Sabi niya, chase the faith. Enjoy ko show niyo. Buti na lang. Wala miracle. Yes, Miss Lynn, thank you very much for watching the show. Miss Lynn. Thank you, Miss Lynn. Sobrang saya mo talaga pagkasama ka sa Entrep. Siguro dahil wala pa si Noel, maybe balikan na muna natin ang ating Mr. EntrepRadio. Chase, are you there? Yun, no? Hi. So, syempre, nagulat si Chase kasi hindi siya nakikinig sa atin, di ba? Chase. I was listening. Don't worry, guys. Hey, guys. Long time no see. This is Mr. EntrepRadio back at it again with our 3 EntrepRadio tips. I'm sure you all missed me in that very, very long wait. So, let's move on for the third and final tip we have for the 3 benefits of being a one-person corporation. Our third EntrepRadio tip: easy board meeting. So one-person companies might lead at least one meeting of the board of directors every, say 50% of a calendar year. And the gap between the 2 meetings shall not be less than 90 days. And that was our third tip. Easy, very easy, simple board meetings. Yun, no? That was an even shorter tip. Yeah, really short tips for today. Actually, ang tungkol dito sa one-man corporation, marami kasi to actually. I think we have more than 10 tips, no? So what we did, we broke it down na lang. At least we're giving 3 tips per episode. So yung karugtong nito would be on the next episode. No? What other benefits are there? No? So Riri, Miss Rian, kayo na po bahala sa script natin next episode. And yun nga, ituloy na natin tong one-man corporation. Kasi very beneficial siya, no? Katulad nga nito, sabi ni Chase. Before I say anything else pala, Chase, bakit ulit? Why do we have easy board meetings? Why is it easy? Well, let me start off with what a board meeting is, because people might not understand. So, a board meeting is a formal meeting of the board of directors in an organization or along with any invited guests for discussions regarding company performance, policies, problems, business decision-making, and direction, those kinds of things. Now, usually, these board meetings require some preparation and coordination with the participants with very, very busy schedules, which I'm sure, the higher-ups, always busy people. That on top of the frequency of the meetings, which could range from, say, every twice a month to quarterly. So that's a lot of meetings to manage and prepare for. Now, being in an OPC, as the name suggests, it's a one-person company. You wouldn't have to have too frequent of a board meeting with either yourself and the affected investors that you have, those invited guests. So the tip suggests that with the amount of people involved, it's a lot less as compared to being in a company. You could just have it like once or twice a year at the least. So, and the gap between the 2 days is just not less than 90 days. So
That's pretty much all we. That's with that you could run your your business and make decisions just with those 2 meetings and not go any further. Okay. Yes, tama. That is a good point, no? Kasi nga, less. Sabi nga kasi one-man corporation eh. So, sino pang ka-board meeting mo? Maybe ikaw lang. So, you just have to file your board resolutions or your board, And, if you have a partner na an investor. Person. Or if it's only yourself, diba? Stand in front of a mirror and that'll work. So, yun, no? Si Noel pala, just to share sa mga ka-entreps natin, he's trying to get in, no? Pero talagang mukhang the signal sa kanila is very bad, no? Na hindi siya makapasok sa show natin. Oo. So, yun mga ka-entreps. So, yun, Chase. Thank you for that share. And we'll get back to you again later. No? Sure. He's trying. Yan. I can see him trying. Okay. Eto na si Noel. Noel, are you available? Are you ready? Yes. Noel, tango ka or give us a hands up. Or a thumbs up pala, hindi pala hands up. Ibig sabihin, sumuko ka na naman. Okay. Ayan, siguro okay. While waiting for Noel, may mga nagtanong kanina saan nabibili yung libro ng sermon, which is yung Iwas Buwisit. So you can buy it online, pero I don't know whether we can give out a book or two for our ka-entreps. Diba? I think we can. I think we can get 2 ka-entreps to receive the free book, no? So, paano nga ba yung partner? Actually, I'm thinking, kasi si Miss Lynn yung unang nagtanong, why don't we just give her one of the books that we have? We have 2, right? We can give her one. Can we? Yes, I think so too. Okay. Actually, dalawa yung nagtanong, no? Isa si Kinetic Voices PH and si Miss Lynn. Oh. So, ayan, meron na tayong dalawang winner ng Iwas Buwisit Books by Sermon Abrea. Mas madali Miss yun, Lynn, you got a book and Kinetic Voice PH. Yes. Okay, so yan guys. Okay na daw si Noel. So ladies and gentlemen, Mr. Noel Espiritu. Yan. Hi Noel, kamusta ang signal sa inyo? Ay, nako po, medyo rest in peace. Magandang hapon po mga ka-entrep. Magandang hapon, Sir Rene and Ma'am Faith. Hi, Noel. Yan. Thanks for trying to Noel. make it. Salamat. Alright. Ituloy mo na para makarami tayo. Isang magandang maulang hapon po mga ka-entrep. So, ang tatalakayin po natin ngayon po sa ika-4 na episode po ng EntrepRadio, Academy ay tungkol po sa kahirapan o poverty at mga sanhi, epekto at solusyon po tungkol dito. Okay? Ngayong hapon tatalakayin po natin yung mga datos na galing po sa mga ahensya ng gobyerno katulad po ng Philippine Statistics Authority, National Poverty Commission, National Populations Commission, at ng National Economic and Development Authority. Bakit po natin siya kailangan talakayin? Una, para makita po natin yung datos at yung ating estado ng ating bansa at pamumuhay, para makita po natin yung mga bagay na po pwede po nating ayusin. Okay? So, ready na po ba tayo mga ka-entrep? Alright. So, kung titignan, ang ating bansa po ay isa sa pinakamahirap na bansa pa rin. Kahit sabihin pa natin mataas po ang ating ekonomiya, marami pa rin pong mahirap. Bakit hindi po nararamdaman ang taas na ekonomiya ng mga mahihirap po o dito mga poor sector po na ating estado. Okay? So, una, ang dami po na mahirap sa atin. Ang ating pong populasyon ay 110.8 million. Sa ngayon, according po sa Philippine Statistics Authority. Okay? At 16.7% po dito ay mahihirap. Okay? Ito po yung mga nasa poor sector. Ito po yung mga tao na may trabaho pero hindi po enough o sufficient yung kanilang kinikita. Okay?
So 17.7% naman po, yung talagang masasabing sobrang hirap. 16.7, ito naman po yung may trabaho pero insufficient. And 17.7 yung talagang below pa. Okay, so talakayin po natin mga ka-entrep, yung according po sa PSA, yung family's basic needs po pagdating po sa every month po na ini-spend po natin. Okay, so sabi 7,337 pesos po ang basic needs po ng ating mga ka-entrep na pamilya sa loob po ng isang araw, sa loob po ng isang buwan para po sa pagkain. Okay, so mga ka-entrep, sa tingin niyo po ba enough na po ang 7,337? Okay, check po natin. 7,337, i-divide po natin siya sa 31 days. Kasi meron po tayong 31 days sa isang buwan. So ang labas po nito ay 236 pesos a day. Okay, ito naman po, yes sir Rene, ito po ay budget para sa pagkain sa isang araw para po sa 4 na tao sa isang family. Divide po natin sa 3. Kasi 3 beses po tayo kakain, hindi po ba? Breakfast, lunch, and dinner. So, 236 divided by 3, ito po ay 78 pesos. So, sa 78 pesos na po na yan, do you think, mga ka-entrep, enough na po yun? Hindi po ba? So, tingnan po natin, magkano po bang murang, Ma'am Faith, Sir Rene, murang bigas, 37 po ba? Yung, yung unless NFA rice? ka. Oo. Tama. Okay, so kung 37 pesos po yun, i-minus po natin sa 78 pesos, meron po matitirang 41. At 41 pesos, pwede po natin pambili ng noodles, diba, ng sardinas. Magkano ng sardinas? 21, 22 pesos per lata. At pwede naman din po tuyo. Tama rin naman ang PSA, makakasurvive tayo, pero hindi po siya healthy sa ating mga kababayan na pagkain sa araw-araw. Hindi po enough. At ang sabi naman po, 10,481 pesos naman po total na fit na gastusin para sa mga Pilipino, para kasama naman po yung bills katulad ng kuryente, tubig, at saka internet. So, kung titignan, nasa 3,000 pesos, 3,144 pesos po yung madadagdag kung sakali. I think enough naman na sa kuryente at tubig. Pero hindi po kasi nasama dito iba pang gastusin katulad ng savings, protection like insurance, at hindi rin po kasama kasi dito yung transportation para po sa mga nagtatrabaho na miyembro po ng ating family. Okay? According naman po sa PSA ulit, Philippine Statistics Authority, 267,000 pesos po ang average family income ng pamilyang Pilipino. So pumapatak po na 22,250 pesos sa isang buwan. Para po ito sa 5 na katao po sa pamilya. So kung titignan, yes, maaari makasurvive po tayo. Pero ang target po kasi ng gobyerno na inflation rate ay 2 to 4%. Okay? Ito pong as of January 2021, 4.2% po ang inflation rate. Ano po ba inflation rate? Ito po yung pagtaas po ng bilihin sa merkado. Kung mataas po ang bilihin, babagsak po ang value ng ating salapi. Kukunti na lang po ang ating mabibili. So, 4.2 po itong January, mga ka-entrep. At ngayong February 2021, 4.7. So, ibig sabihin, nakita po talaga natin ang pagtaas ng bilihin. Kung patuloy po itong magaganap, yung ideal na po na yan, na average family income na 22,250, hindi po talaga siya enough pagdating ng panahon. So talagang sa mga datos pa lang po na to, nakaka-alarma na. Dahil kung meron po tayong plano sa ating buhay, mahirapan po talaga tayo. Hindi po ba? And then, isa pa po sa mga sanhi ng kahirapan is yung pagdami ng populasyon. Okay? Ang sabi nga po sa National Population Commission, mataas po ang rate ng mga teenagers na nanganganak, mga babaeng nanganganak na mga bata pa, hindi po ba? 62,000. Yes, 62,500 plus po ang mga nabuntis na mga kabataan. Ito po nakaraang taon. Okay? So meron pong growth rate population na tinatawag na 1.21%. So ang ibig sabihin po, sa 110.8 million po
mga Pilipino sa 1.21, 2 million plus ang ipinapanganak po sa ating estado every year. So talagang ang hirap, hindi po ba? At ang sabi pa po sa PSA, 75,000 plus na pamilya po sa Pilipinas ang nag-govern po is yung mga teenagers. Okay? Binubuo po yung pamilya na yan ng mga teenagers. So kung wala po kasi tayong proper na pagbibigay na literasiya sa pagbuo po ng pamilya, talagang tuloy-tuloy po ang kahirapan ng ating bansa. Okay? So, ito po, hawak ko po yung datos ng PSA. Okay? So, katulad nga po nitong nagdaang 12 buwan, 7.6 million daw po ng mga Pilipino ang nagutom. Di ba? Simula po nung dumating itong pandemic. Ibig sabihin, ang sabi po dito, at least once during the height of the coronavirus pandemic. So siguro hindi nakakain itong mga to na isang araw, hindi po ba? Isang meal o dalawang meal sa isang araw dahil po sa pandemic natin. So syempre ang bigat po talaga ng ating pinagdadaanan sa ngayon. Okay? So according po sa data ng NEDA o National Economic Development Authority, 41.9% po ng ating kinikita ang napupunta po sa pagkain. Okay? Kaya marami rin po kasi malnourished sa mga kabataan dahil una, hindi po sapat yung kinikita, hindi po ba? So para po ba matuturing na mahirap ang isang tao? Kung siguro mabagsak po tayo dun sa 7,337 na standard na sinabi. Kung kumikita lamang po tayo siguro ng mga 6,000, 7,000 pesos a month, ako po, mapupuruhan po talaga ang ating budget. Hindi po ba? Tama po ba, Sir Rene, mag-pay? Tama yun, tama. Kasi basic needs parang kulang yun. Yes, opo. Talagang kulang na kulang talaga. Sobrang higpit po dapat ng sinturon natin para po makasurvive po tayo gamit po doon. Okay? And then, meron pong tinatawag na PMI. Ito naman po yung tinatawag na, MPI. Multi-dimensional Poverty Index. Okay? Ito po ay galing sa PSA, Philippine Statistics Authority. Ang ibig sabihin po nito, meron po siyang multi-dimensional index. Poverty Index o MPI. Opo. So, itong MPI po na to, meron po siyang 13 indicators. Kapag pagpasok daw po tayo dun sa 1/3 o 4 dito sa 13 na to, ako consider po tayong mahirap. Okay? So ano po ba ito? Okay, electricity, water supply, toilet facility, educational attainment, hunger, school attendance, tenure, status of dwelling, ownership of assets, health insurance, food consumption, housing materials, working children not in school, and underemployment. Kung 4 daw po dito meron tayo, consider po tayo nasa poor sector po ng ating bansa. Okay? So share ko lang po, Sir Rene, Ma'am Faith, katulad po dito sa electricity, 4.9 Pilipino po ang walang access sa electricity. Okay? Toilet facility po, 22.6 Filipinos ang wala po access sa toilet. Di po ba nakaka-alarma po ito? And then, 4% po ng mga Pilipino ang wala pong tirahan. Pwede po silang paalisin anytime. Ito po yung mga nakatira kung saan-saan. 1.3% naman po ng mga bata sa Pilipinas ang hindi po nakakapag-aral at nagtatrabaho. Okay, food consumption, 21.8%. Ito po, health insurance, 32.1% po ng mga Pilipino wala pong proteksyong pangkalusugan. Pag nagkasakit po sila, ang sasagot po ay estado. Okay, educational attainment po ang pinakamataas, 49.4%. Ang sabi nga po ng PSA, sa 10 pamilya po, 5 daw po ang mga pamilyang pinagkaitan ng basic education. So hindi po nakapag-aral. So talagang rampant po ang poverty po sa ating bansa. Dahil una, halos lahat po ng sektor ay meron pong peculiarities o lahat ay meron pong pagkukulang, hindi po ba? So ang gobyerno, naglabas po sila ng isang programa na tinatawag pong Ambisyon 2040. Ito po yung programa na nakikita nilang tutugon sa kahirapan po ng ating
bansa. Okay? Ito po ay nakafocus sa healthcare sector, nakafocus naman po ito sa education at sa buong overall economy. Okay? So, yung five ways po ng programa na to is yung number 1, greatest access to education. Okay? Upang makabuo nga po ng mga programa na makapagbigay po ng libreng pag-aaral sa mga kabataan, especially po pagdating sa kolehiyo. Number 2, greater access to healthcare. Ito naman po yung universal healthcare na naipasa po noong February 2019. Na ang PhilHealth nga po, dapat po lahat daw po ng Pilipino ay merong PhilHealth. Hindi po ba? Number 3, family aid. Ito po yung 4Ps na ilang taon na pong gumagana. Panahon pa po yata ito ni President Aquino, may 4Ps na. So, halip po sa datos, 20 million po ng mga Pilipino o 20% po ng populasyon ang nakaka-receive na po ng tulong mula po sa 4Ps. And then number 4, economic improvement. Ito po yung, kasama na rin po dito yung Rice Tarification Law of 2019. Layong lagyan ng tax at makakolekta po ng 35% taripa mula po doon sa mga produktong bigas galing sa labas po ng bansa. And then number 5, ito po yung Build program. Sa ngayon po, ayon sa datos, sa 100%, 34% pa lang man po yung natutugunan o yung nagsisimula na po na proyekto. Okay? So, kung titignan, maganda po ang ating mga programa na layon po ng Ambition 2040. But at the end of the day, kahit ano pong programa po ang meron natin, ang ipatupad po natin, ang kalaban po talaga natin ay kultura. Ito ba? Kulturang Pilipino. Agree po ba tayo, Ma'am Faye? Sir Rene? Yeah, and one more thing, I think it all boils down always to literacy. 'Di ba? Parang kung may mga programs pero yung mga subject ng programa hindi financially literate or actually pati yung sinasabi natin cause of poverty, yung teenage pregnancy, it's still literacy, 'di ba? Ang punot dulo, 'di ba? Yes. I agree. At kung titingnan po natin, culture po kultura po ng ating bansa. Bakit po? Kasi sinasabi po nila pera po root cause daw po ng sin, hindi po ba? Mm-hmm. Pero actually hindi po. Ang talaga may dahilan po talaga diyan ay yung ating isipan o yung mindset po natin. At tandaan po natin, ang mindset po ay nauhulma, ito po ay depende sa experiences at depende rin po sa kulturang ginagalawan. So, kahit ano nga po, naalala ko po, Sir Rene, Ma'am Faith, noong unang episode, di po ba? Kung babalikan po natin mga ka-entrep, nasabi ko po yata doon, na dumaan po ako sa Espanya at may nakita po ako doon mga programa pinagawa ni Mayor Isko Moreno na may mga parang monitors sa along Espanya Boulevard. At parang wifi po yata yun na po pwedeng parang may touchscreen something. So nakita ko na napadaan ako, bago po ako pumunta doon po sa ating first episode na EntrepRadio, nakita ko siya na wasak-wasak na, basag-basag, may sulat na. So, ang ganda ng proyekto actually. Ang ganda ng proyekto ni Mayor Isko. Pero, yung constituents, hindi naman po na-maintain. Di po ba? Kasi wala po sa mindset nila na i-maintain yung programa na yun. Diba? So, kumbaga, dapat magkaroon po ng layon ang ating gobyerno, ang ating local government unit, at pati rin po ang pinakamaliit na unit ng gobyerno ng ating bansa, ang pamilya, na magkaroon po tayo ng disiplina. Dahil po sa pamilya, dito po nag-i-start yung yung pagbabago. Okay? So, ang kahirapan po kasi talagang, yan po ang problema ng mundo natin, kahirapan. So, ano po ba ang dapat natin gawin? Diba? Edukasyon, diba? Para po ma-realign ang isipan po ng ating mga kababayan. Di po ba ang isipan po ang sinasabing battlefield Di po ba? Punong-puno po yan ng mga ideas simula nung bata tayo. Pero i-realign lamang po natin ang ating isipan patungo po sa isang progresibong kaisipan para pumunlad po yung kultura ng bawat isa. Kasi dyan po nag-i-start yung ating pagbabago. Okay? Ang dahil pong proyektong magaganda. Pero ang problema, wala pong ipin. At una, hindi po ready yung mga recipients at tayo po yun, mga Pilipino. Tungkol po dun sa pagbabago na yun.
So yan. Yun ang mga solusyon talaga no, sa kahirapan. Actually, tama nga, edukasyon should be number one talaga. Kasi nga, without the proper education, hindi rin alam ng mga tao anong gagawin. Paano sila makakaalis sa sitwasyon nila, no? Lalo na nga kung sinabi nga natin, no, na kunyari maagang nagkaroon ng pamilya, paano mo ngayon, di ba? How will you support this new family, lalo na kung bata pa kayo, di ba? So, aasa kayo sa magulang niyo, sa pamilya mo, kung wala rin sila, anong mangyayari? So, talagang papasok ka dito ngayon sa below the poverty line, which is actually nangyayari sa marami. So, katulad nga ng topic kanina, Sir Rene, about po sa sa tax, tama po ba? Yung topic po kanina. Okay? Si Sir Yes. So, dapat mag-create po talaga ng trabaho para po yung mga nasa poor sector, maitaas po ang kanilang estado at makakatulong na rin sila na makapagbigay po ng tax, makaambag po sa ating ekonomiya. Kasi nahihila po ang ating ekonomiya dahil po doon sa mga mahihirap po nating sektor. Dahil kung sakaling magkasakit sila o kung magutom ba, ang sasalo po kasi niyan is yung pondo po ng ating mga government agencies katulad po ng DSWD. At ang pondo po nun ay nagagaling po sa tax po ng taong bayan. So nahihila po kasi, imbis na po yung pondo ay mailaan po sa mas kapakipakinabang, mas kumbaga makakapagbigay po, di po ba, ng magandang solusyon para may tasang development, progress, development, diba? Like infrastructure. Yes, yes. So imbis na napupunta po doon sa mga kababayan po natin na talagang ayaw din po tulungan yung sarili nila. So, Noel, ano ang pinaka mabibigay nating advice dito sa ating mga ka-entreps na nanonood ngayon? What is the best way para, yun nga, malutasan ang problema sa kahirapan? Okay. Alam niyo po ba, Sir Rene, Ma'am Faith, napunta po ako sa Tondo area at napunta rin po ako doon sa ibang part ng Quezon City. At kasi nag-interview po ako ng mga tao. So ito po yung mga talagang mahihirap. Talagang ang budget lang nila sa isang araw ay 50 pesos, mga ganun. So tinatanong ko sa kanila na ready po ba tayo na tulungan ang ating sariling itaas ang ating estado ng buhay? At ang sabi po nila, wala kasi kami ideya. At isa pa, hindi naman kasi namin priority yan kasi importante is makaraos lang kami sa isang araw. So aminin na po natin talaga na may problema rin po talaga ang kaisipan ng bawat isa. Hindi po natin sila masisisi kasi una, hindi naman sila na-expose doon sa, kumbaga, transformative na knowledge, hindi po ba? Pero, kumbaga, yun po kailangan po talaga ang ating gobyerno at ang bawat local government units ay mag-focus po doon sa pagbibigay po ng literasiya doon sa ating mga kababayan. Kasi kahit ano pong trabaho natin, na paunlarin ng ating bansa, kung hindi naman po ready yung mga recipients, ang mga taong bayan, na damhin at makipag-cooperate po doon sa progresibong programa na yun, hindi po talaga tayo uunlad. Yan. Tama. Financial literacy talaga ang kasagutan dito. Kaya naman talagang importante itong dinidiscuss natin sa EntrepRadio every week, Noel. We so appreciate you joining us. At kahit hirap na hirap ka sa signal, thank you so much that you try to make it. Yes. Okay. At ito pa po, ma'am, sir, yung projected po na populasyon ng ating bansa sa taong 2045 ay 142 billion. Sus Mariosep, 110.8 million po tayo ngayon kasalukuyan. Yeah, 30 to 40%. Yes, yun po ang itataas po ng populasyon natin. Kung hindi po natin mapigilan yan, naku po talaga naman. Ang dami pong mga bagong kabataan na talagang ipapanganak, maraming sanggol ipapanganak na pabuhay po sa kahirapan. Ang daming bagong Facebook accounts niyan, no? Nako. Kaya, mga ka-entreps, kung ganun nga ang mangyayari, no, forecast na natin in 10, 20, 30 years,
pwede na kayo magtayo ng negosyo ngayon. By that time, marami na tayong mga kliyente or customers. No? And syempre, yun nga. Kaya rin natin na ginagawa itong EntrepRadio is para makatulong din tayo. Kasi the more companies na matayo natin, the more tax that we're going to pay, the more people we're going to hire. The more jobs. So, the more jobs that we create. No? So, ang pagkakaroon ng sariling negosyo is just not for having financial freedom para sa inyo, kundi para din sa social and economic development ng lahat. No? So, ito rin, kaya nga natin ginagawa ito sa Entrep Academy with Noel, para din matuto tayo paano humawak ng pera. Paano ba natin gagamitin ng mas maayos ito at paano tayo makakapagtabi para sa atin and sa ating pamilya para din sa magandang kinabukasan. So, yan. No? Partner, ikaw? Ako, yung mga sinabi ni Noel, talagang totoo, no? Totoo. Like yung mindset talaga eh. Yung mindset, yung literacy, yun talaga yun. Kasi minsan, yung mga taong akala nila wala nang pwedeng gawin, so they would stay in their situation. 'Di ba? Parang pag at least they get to see anong pwede nilang gawin kapag binigyan sila ng seminar, workshop, kaya may mga kaya yung TESDA, yung mga livelihood training, napaka-importante talaga yan. Kaya gusto rin natin ma-feature yan sa EntrepRadio. Ayan, definitely. Napansin ko, Ma'am Faith, Sir Rene, nung nagbigay po ng yung 3 tranches ng amelioration fund, hindi po ba? Yung ayuda. Parang 8,000, yes, ayuda, 8,000 po yata yun, tama po ba? So, napansin ko lang po na may mga tao nung naibigay na yon, naku, nasa labas. May mga bagong reband, yung iba, lasing, hindi po ba? One day millionaire. Pero hindi po lahat. Hindi po lahat. Pero meron talaga mag-aminan na po tayo sa lahat po naman nakikinig sa atin. Meron. Okay? So kung titignan ito po, reflection to ng kawalan po ng literasiya sa pananalapi at literasiya rin po sa pag-unlad or entrepreneurship. Imbes na po yung pera, di po ba, gamitin para po sa kapakipakinabang na paraan, katulad po ng pagbili ng pagkain, or sabihin natin, yung 2,000 o 1,000 doon, gawin mong puhunan, bumili ka ng fishbowl at lutuin mo, di ba? Ibenta mo. Ito po ay inilagay pa sa iba pang bagay, katulad ng pagpapaayos ng buhok at pagbili po ng mga alak para po, di ba, happy-happy. Kasi lockdown, boring daw eh. So, ito po yung reflection talaga na hindi rin po talaga ready yung kaisipan ng bawat isa tungkol po sa pag-unlad. Kaya nga po, napakaganda po ng ating programa, EntrepRadio, diba? At Entrep Academy, nagsanib ang 2 programa na bibigay po at lilinang sa kaisipan po ng bawat isa. Yes. So yan, definitely. So yun, Noel, meron ka pa bang ibang gustong i-share or i-advise sa ating mga ka-entreps ngayon? Alright. So, marami po nagtatanong, paano po ba umunlad? Naku po, iba po maasa sa loto. Ang haba po. Kanina, napadaan nga po ko eh. Ang laki ng loto ngayon. Yes. So, napadaan ako sa website nila. Ang laki ng loto. Naku, bukas niya, ang dami pipila niya. Pero actually, para po tayo umunlad, nag-uumpisa po ang pag-unlad sa sariling kaisipan. Diba? Pag nag-i-start po ang pag-unlad sa pag-develop po ng ating sarili. At pag na-develop po natin ang ating sarili, tsaka po palang po makaka-develop sa iba pong paraan. Di ba? So, invest po muna tayo sa ating sarili. Sarili nating emosyon, sa sarili nating kaisipan, di ba? At sa ating pamilya. So, invest po tayo ng enerhiya, hindi po kung saan napupunta at kung ano naiisip natin. Diba? Para itaas po yung ating estado. Isip po tayo, ano po bang kalakasan natin? Diba ba? Ano po ba yung iba pang paraan para tayo umunlad? Kung hindi po kaya yung ating kinikita sa ngayon at talagang sait na, mag-entrepreneur po tayo. Diba? Tayo po natin entrepreneurship para po umunlad ang ating bansa. Kasi dagdag po yan sa ekonomiya natin. Hindi po ba? At kapag tayo po ay nag-entrepreneur, di po ba? Ripple effect yan, positive ripple effect. Maaari po natin ma-influensya din yung iba. Di ba? Na magnegosyo. Hanggat may tao po kasi, mayroong entrepreneurship. Hanggat may tao, mayroon po magkukonsumo. Di
ba? Hanggat may pinapanganak, tuloy-tuloy po ang pagkonsumo ng tao. So, isip po tayo mga ka-entrep, di ba? Linangin po natin ang ating kalakasan patungo po sa pag-unlad. Yun. Thank you very much, Noel. Ang Thank saya you, na ng Noel. information, no? Oo. Alright. Opo. May pahabol yan si Noel. Sino bang Sinong babatiin ni Ate Noel? Opo. Alright. So, binabati ko po si Ma'am Jennifer Antolin. Okay. Naku, napakabait ni Ma'am. At binabati ko rin po yung Ricardo Pitt Cruz Elementary School, ang Jeronimo Memorial National High School dyan po sa Rizal, si Ma'am Giselle Casem, Legendary and Empire Team. Binabati ko po si Ma'am Jude Mapalo, si Ma'am Yen Alphabete, at si Sir Ronnie Baldomar. Nanonood po yan ngayon. Lagi po yan nanonood simula po nung first episode. Salamat sa panonood, so, binabati Sir ko rin po. Yes, so binabati ko rin po Versosa family, si Ma'am Beth, si Ma'am Marian, at saka si Sir Jonathan. So ingat po, Sir Jonathan, flight niyo po yata bukas. Okay? So ayun po, tutok po tayo sa Entrep Academy at sa EntrepRadio, alas 2 hanggang alas 4 ng hapon. At tayo po ay mag-aral, linangin po ating kalakasan at ating kaisipan patungo po sa pag-unlad. So kita-kits po next week para po sa ating susunod na episode. Yun, no? Okay. Thank you very much, Noel, no? So, see you next week para sa karugtungan kaalaman dito sa Entrep Academy. Iyon, no? Okay, partner. Oo. So, ulitin ko, partner, ha? Mga ka-Entreps, like our page, it's EntrepRadio online page para ma-follow niyo yung mga episodes natin. And syempre, yung mga tips na binibigay ni Noel every week. Kasi malaking malaking factor in alleviating Karagdagang poverty. kaalaman. And Oo. Yan. Tapos, syempre, for personal growth, di ba? Ang daming binibigay na tips ni Noel sa Entrep Academy. So, yun mga ka-Entreps, don't forget to like and share the page as well, di ba? Mm-hmm. So, yan. So, tapos na pala tayo sa ating third Entrepedia tip, no? So, teka, hilahin natin si Chase dito para, since tapos na pala, hindi na natin siya kailangan. Uwian na ba tayo? Kailangan siya sa uwian, partner. Ay, oo nga. Okay. Grabe ka sa hindi natin EntrepRadio Online. Ayan. Sorry. Naudlot. Ano yan, partner? May sinasabi ka? Ayun. Grabe ka sa hindi na natin kailangan si Chase. Kailangan natin si Chase. Laging kailangan yan. Hi, guys. I'm glad to hear all of this from the bottom of your hearts, I'm sure. Mr. Entrepedia here, guys. Welcome back. Ay, nasabi ko na pala yung third tip. So, we'll be back. So, ano na lang, no? Thank you na lang dito sa ating guest, no? Talagang napagtuunan niya ng oras at ng panahon ang pag-share dito sa EntrepRadio. Sir Mon Abrea, maraming Sir salamat Mon, thank po. you so much. Yes, very much. And I'm sure our ka-entreps are also very thankful doon sa mga shinare nyo. And yun nga, reminder guys, TaxWiz PH na application on Android and iOS. No? And of course kay Noel. Noel, salamat din sa pag-share and sa alam namin na medyo malayo pang pinuntahan mo para lang may signal at makapag-share ka dito sa EntrepRadio. Yes, and also we want to thank our ka-Entreps na 2 oras natin nakasama this afternoon at lagi natin nakakasama every Sunday. Yan, maraming salamat. And we are looking forward to more episodes with you mga ka-Entreps. Every Sunday yan, 2 p.m. Yes, every Sunday. Also, we would like to thank our production team, the people in the background na linggo-linggong nandyan to keep our program flowing as smoothly as possible in the background. And so, thank you, Ms. Karen Deguilla, Rian Ruiz, Pao Castillo, Jeff Perey, Julie Pearl Brion, and our teammates right now, our newly added teammates rather, of EntrepRadio. Mabangitin ko na ngayon, si Rem Albandia. All right. Kristian Canete,
Ay, sorry, Cañete siya. Cañete. All right. Cañete. There you go. And Jen Friolo. So these are our new members of the EntrepRadio team. Welcome, and thank you for joining us for this week's episode. And of course, maraming salamat kay Sir Choi, the Voice Master Gonzales. Yes, sir. Our mentor, our guide, and our kapartner dito sa EntrepRadio. Thank you, Sir Choi. And of course, we would like to invite yung mga ating mga ka-entreps. As mentioned earlier, kung gusto nyong mag-guest dito sa EntrepRadio, just share us your story, your successes, your challenges, send us a message. Paalam nyo sa amin, ano ba meron sa inyo, ano ba nangyari, pwede nating i-share at maibahagi sa ating mga ka-entreps din. Right. And also, mga ka-entreps, if you're interested, wala kasing age limit na partner eh. You can be a voice actor at a very young age or even in your senior years, diba? So if you guys are interested in becoming a voice artist, please consider joining the Certified Voice Artist Program. It's a series of online workshops created by the voice master himself, Pocholo de Leon Gonzalez. This is geared to bring out the voice in you, mga ka-entreps. Yan, no? So, yan nga, no? Naka-flash dyan. Puntahan nyo na lang yung website, mga ka-entreps. And of course, no? Our, the next show after EntrepRadio is the Microphone Club with Miss Karshi, Mr. Vincico, Miss L.A. Briguera, and Eman Jose at 6 p.m. every Sunday evening. Just so you know, the Microphone Club is a non-profit member-driven association of Filipino voice actors, hosts, voiceovers, broadcasters, designed to advocate the highest ideals and practices in the industry. Correct. So, yan. EntrepRadio Online. Sa pamumuno ng isa sa pinakakilalang influential speaker sa buong Pilipinas, Pocholo the Voice Master Gonzales, ma-inspire at ma-inform sa talakayan ng inyong mga ka-entrep sa online radio, kasama ang inyong lingkod, Rene the Envoy Toralba, and your one and only provider of entrepreneurial wisdom, Mr. Entrepedia, Stephen Chase Lemon. And of course, the only rose among these handsome thorns, Faith the Boss Pastrana. Ito ang hatid sa inyo ng Creative Voices Productions, Creative Vision Studios, Creative Sound Studio, VG8 Radio, Voice from Home, at ng Voice Master Channel. This is EntrepRadio Online, the voice of Filipino entrepreneurs. So yan, guys. Thanks for watching and see you next week. Till the next week, guys. Thank you. Inyong natunghayan ng isa na namang edisyon ng EntrepRadio Online. Samahan niyo muli kami sa susunod na linggo, alas 2 hanggang alas 4 ng hapon, sa paghahatid sa inyo ng napapanahong kaalaman sa pagsisimula ng inyong pangkabuhayan. Brought to you by Creative Voices Productions, Creative Vision Studio, VG8 Radio, Voice from Home, Voice Acting Project, at ng The Voice Master Channel. Inyong nakasama ang inyong mga lingkod na sina Rene the Envoy Toralba at Faith the Voz Pastrana. At ito ang EntrepRadio Online, the voice of Filipino entrepreneurs. Don't forget to like our Facebook page, EntrepRadio, and to always watch VG8 Radio. Radio. And to all